Tuloy ang ligaya. Araw-araw ang saya. At tanggap na nila. Tanggap na nila. Dahil pasok kahit saang sulok. Kasama mo kami, kabisyo na magsasaya, na magsasaya. Sama-sama, Metro and Mega Manila. sama-sama, kasama mo kami, kabisyo. Sama-sama, kasama mo kami, kabisyo. Kailangan pa bang i-memorize yan? Basic! Matagal-tagal na rin ang pinagsamahan natin, mapaliwanag o dilim, patuloy pa rin nagniningning. Sama-sama sa tawanan, maging malungkot man ang iyong pinagdaanan. Sama-sama sa tawanan, mapaumaga o gabi, ikaw ay sasabayan. Di ka na mag-iisa, may kasama ka. May kasama ka, kasama mo kami, kabisyo na magsasaya, na magsasaya. Sama-sama, kasama mo kami, kabisyo. Sama-sama, kasama mo kami, kabisyo. Mapaaraw man yan o kahit na mapagabi, kasama mo kami, handa nang magbigay ng ngiti. Kakwentuhan, kaibigan, wag ka nang humikbi. Araw-araw ka sasamahan sa bawat sandali. Love Radio, tunay mong masasandalan. Kahit sa bahay, sa kalsada pa o kahit saan, kami inyong kakampi, laging mong tatandaan. At pumuti man ang buhok, ikaw pa rin ang number one. Sama-sama sa tawanan, maging malungkot man ang iyong pinagdaanan. Sama-sama sa tawanan, mapaumaga o gabi, ikaw ay sasabayan. Sama-sama, kasama mo kami, kabisyo. Sama-sama, kasama mo kami, kabisyo. Tuloy ang ligaya. Araw-araw ang saya. At tanggap na nila. Tanggap na nila. Dahil pasok kahit saang sulok. Kasama mo kami, kabisyo na magsasaya, na magsasaya. Sama-sama, Metro and Mega Manila. sama-sama, kasama mo kami, kabisyo. Sama-sama, kasama mo kami, kabisyo. Kailangan pa bang i-memorize yan? Basic! Para sa tugtugang nakakayugyog, mga kwentong may konting kurot at tawa ng siguradong yayanig ng mundo mo, tutok na sa 90.7 Love Radio. Ang bisyo mong nakaka-feel good, nasa radyo na, nasa social media pa. Kailangan pa bang i-memorize yan? Basic! Love Radio. Music that makes you feel good. Love Radio. Basic! Kailangan pa bang i-memorize yan? Basic! Music that makes you feel good. Love Radio. Music that makes you feel good. Love Radio. Basic! Naniniwala ka bang masarap ang bawal? Kasi ako, oo. Ito ang podcast na hindi pwede sa mahina ang loob. Lahat ng kwento, totoo. Lahat ng sagot, maharot.
Ito po si Tanya Chinita at ito, ang usapang sobrang sagad, maraming nalalantad. Ito, ang podcast na Rated Tita Max. Listen now on Spotify. Of course, maraming lapit bakla! Yung course ko! Yun, teka lang, parang malapit na, parang gusto mo na isulat. Maraming salamat, Chief Felix. Okay. Oh my God. Hindi naman tinatago ang relasyon. Ano? Hi mga mahal! So today, meron tayong special interview. Hindi ito yung normal na interview. Ito talaga yung close-up interview na kung saan dapat wala kang pores. So samahan niyo ako. Let's go! Uy, makalapit ka naman. Pwede ba pa-interview? Uy, ako nga pala si DJ Kim Chino ng 90.7 Love Radio Manila. Anong pangalan? Roma Ann Sanchez po. Roma. So, sino kasama aside sa friends? Meron pa ba Secret. family? No. Wala namang family. Oh, okay. So, saan ka nakatira? Sa secret. Secret. Oh, sino? Anong pangalan ng mga brothers ko? Earl, Kurt. Earl and Kurt. So, ang tanong, kamusta ang biyahe niyong dalawa dito? Smooth naman po. Okay, so ilan na ang ex ni Earl? Wala pa po. Single since birth. Wala pa rin po. Wala ba? So, may chance ba na maging kayo? Merong nililigawan? Wala po. Wala rin po. Yung totoo. Anong mensahe mo sa mga pumupunta sa Star City? Salamat at pumupunta sila. Bumalik ulit sila para mas maganda. Ilan na ang anak ni Chief Felix? 3 lang po. 3 lang. Yung legal? 3? Talaga 3 lang. Wala sir. Maraming salamat, Chief Felix. Okay. Sa ganda mong yan, nahihiya ka pa. Anong message ni Ma'am Abby sa mga pumupunta sa Star City? Have fun. Have fun po. Enjoy. Ilan ang asawa ni Ma'am Abby? 5. Charot. Ma'am, kaano-ano mo yan? Kaano-ano mo? Ayan ako po to. Sino dyan? Akala ko 5. Anong nickname ni Ma'am? Olive. Ma'am Olive? Uy, taga-Caloocan lang ako. May grade 10 pa ako. Ano message mo sa Star City na pumupunta dito? Ay, maganda siya ngayon. Teka lang, parang malapit na, parang gusto mo na isulat. Maganda siya pag-ikot, bumabalik, nagulat ka. Sir Ariel, ano ginagawa mo dito? Yote sir. Ilan taon na Sir Ariel? Ano sir? 30 po. Ilan asawa ni Sir Ariel? Isa lang sir. Grabe Yung totoo? Ilan anak? Isa pa lang sir. Isa, yung totoo. Isa lang talaga sir. Ano message mo sa mga pumupunta sa Star City? Ano lang sir. Mag-enjoy lang sila palagi. Tsaka balik-balikan nila. Single ba ang Konyo, Boy Kiolano? Then, next question. Single ka? Wait lang. Oh my God. Single ka ba? Sumagot ka agad. Oh, wait. Sino yung orange girl? Grabe naman yan. Ano message mo sa mga pumupunta sa Star City? Bakit? Ang weird naman ang interview nyo. Idul-dul nyo na lang kaya. Bakit nasa Star City ang Sir Aris? Mas masaya sa Star City, so dito kami lahat. Dito kami sa mga pamilya namin. Ano to, field trip? Field trip. So meron kang kasamang anak? Ano? Mga school, mga friends. So anong message mo sa mga uma-attend or pumupunta sa Star City? Sa mga pupunta sa Star City, just enjoy, sakay lang ng sakay. Hindi naman tinatago ang relasyon. Ano? Ay! Meron na ba label? Meron. Meron naman pala. Wala naman tinatago. So ilan taon na kayo? 18. 18 years na yung relationship? Ay, hindi.
9 months pa lang. 9 months. So, sino ang nag-first move? Ako. Now, anong first move ni Heather? Binigyan niya ako ng heart na from sa paper. Nilagay niya sa phone ko. So, anong na-feel mo nung binigyan ka niya ng heart? Kinilig. So, crush mo rin si Heather? Oo. Pag start ng class, crush ko na siya kagad. Wow! Uy, congratulations ha. Stay strong. Huwag kayo maglolo. Ilan ang asawa? Siyempre, isa lang. May asawa ka na? Oo. Uy! Saan mo nakilala? Saan mo nakilala? Paano nakilala? Pero meron ng anak. Ha? May anak ka na. Marami. So, anong message mo sa mga pupunta sa Star City? Mag-enjoy kayo. Hi, Juta! This is Joy. She is Miss Philippines Earth 2025. Uy, nanonood ako ng TikTok ni Miss Joy. Thank you so much. Anong message mo sa mga supporters mo that you had your top 8 placement sa Miss Earth? Updated ako Seryoso. Of course, maraming salamat. Ang dapit bakla! Yung course ko! maraming salamat sa lahat ng supporters. Sana masaya kasi nakikita nyo ngayon. Nakikita nyo yung mga pagkukulang sa mukha, sumusobra dyan. Pero thank you so much sa pagmamahal. Maraming salamat sa lahat. At syempre, maraming salamat din sa ginagawa mo talaga ngayon. May itatanong ka pa ba? Parang ikaw nagtatanong yan. Hindi. Pero hindi naman ako madamot. Uy, maraming salamat, Miss Joy. Glad to meet you. At yun na nga mga mahal, grabe ang close-up interview na kung saan hirap na hirap sila dahil nilalapit-lapit nila ang camera. Talaga nga namang hindi sila natatakot na makita ang pores nila. Lagyan mong filter yan. Maraming salamat! Bye-bye! Metro's #1 Love Radio. Basic! Chino! Kimchi Chino! Matagal-tagal na rin ang pinagsamahan natin, mapaliwanag o dilim, patuloy pa rin nagniningning. Sama-sama sa tawanan, maging malungkot man ang iyong pinagdaanan. Sama-sama sa tawanan, mapaumaga o gabi, ikaw ay sasabayan. Di ka na mag-iisa, may kasama ka. May kasama ka, kasama mo kami. Kabisyo na magsasaya, na magsasaya. Sama-sama, kasama mo kami, kabisyo. Sama-sama, kasama mo kami, kabisyo. Mapaaraw man yan o kahit na mapagabi, kasama mo kami, handa nang magbigay ng ngiti. Kakwentuhan, kaibigan, wag ka nang humikbi. Araw-araw ka sasamahan sa bawat sandali. Love Radio, tunay mong masasandalan. Kahit sa bahay, sa kalsada pa o kahit saan, kami inyong kakampi, laging mong tatandaan. At pumuti man ang buhok, ikaw pa rin ang #1. Sama-sama sa tawanan, maging malungkot man ang iyong pinagdaanan. Sama-sama sa tawanan, mapaumaga o gabi, ikaw ay sasabayan. Sama-sama, kasama mo kami, kabisyo. Sama-sama, kasama mo kami, kabisyo. Rockies. Secret Files. Your story they never knew existed. Rockies. Secret Files.
Secret Files. With Titan Jello. Rockies Secret Files. Rockies Secret Files. Secret Files. Para sa tugtugang nakakayugyog, mga kwentong may konting kurot at tawa ng siguradong yayanig ng mundo mo, tutok na sa 90.7 Love Radio. Ang bisyo mong nakaka-feel good, nasa radyo na, nasa social media pa. Matagal-tagal na rin ang pinagsamahan natin, mapaliwanag o dilim, patuloy pa rin nagniningning. Sama-sama sa tawanan, maging malungkot man ang iyong pinagdaanan. Sama-sama sa tawanan, mapaumaga o gabi, ikaw ay sasabayan. Di ka na mag-iisa, may kasama ka. May kasama ka, kasama mo kami. Kabisyo na magsasaya, na magsasaya. Sama-sama, kasama mo kami, kabisyo. Sama-sama, kasama mo kami, kabisyo. Mapaaraw man yan o kahit na mapagabi, kasama mo kami, handa nang magbigay ng ngiti. Kakwentuhan, kaibigan, wag ka nang humikbi. Araw-araw ka sasamahan sa bawat sandali. Love Radio, tunay mong masasandalan. Kahit sa bahay, sa kalsada pa o kahit saan, kami inyong kakampi, laging mong tatandaan. At pumuti man ang buhok, ikaw pa rin ang number one. Sama-sama na sa tawanan, maging malungkot man ang iyong pinagdaanan. Sama-sama na sa tawanan, mapaumaga o gabi, ikaw ay sasabayan. Sama-sama, kasama mo kami, kabisyo. Sama-sama, kasama mo kami, kabisyo. Okay, puputukan na kita. Ganda mo pala sa ganyang angulo. Sige, isang skirt ka lang. Kasi mga kabisyo, tayo ay makikipagputukan ngayon sa mga tao dito sa MBC gamit ang ating pangmalakasang water gun. At tawagin natin itong putukan mo ko, love. Handa ka na bang maputukan? Let's go! Kuya. Hello. Jack and Poy tayo. Bato-bato pick. Runong kanan. Pero kapag natalo mo ako, babarilin mo ako. Pag natalo ako, basta magbabarilan tayo pag natalo mo. Bato, pick. Huh? Ano yan? Bako. Ay, sige, tama. Bato, pick. Bato, pick. Ah! So, talo ako. Jack and Poy. Jack and Poy. Jack and Poy. Ah! Jack and Poy. Kanta. Jack and Poy, hali-hali hoy. Sino matalo, babariling ko. Ko. Awa, Ano yan? baril. Oh, talo ako kasi gunting lang ako eh. Jack and Poy. Jack and Poy. Jack and Poy. Jack and Poy. Sorry. Di magja-Jack and Poy tayo. Okay. Tapos ano? Ganda mo pala sa ganyang angulo. O, ganun lang, Jack and Poy, okay? Okay. Sige. Jack and Poy. Oh no, natalo ko. Ito ka. Lilipat ka na sa Dear Love. Baril mo may tulog. Oo nga eh. Jack and Poy. Hoy, hoy. Sinong matalo, siyang babarilin. Oh, talo ko. Jack and Poy. Jack and Poy. Jack and Poy. Jack and Poy. Okay, puputukan na kita. Ayan. Oh, isa lang.
Isang bagsak. Ah, isang sige. bagsak. 1, 2, 3, go! Oh. Kakarating ko, may biktima mo Bato, pick. Ano yan? Ano? Oh. Ayan, oh, isa lang. Oh, pick. Oh. Pick. Ayan na ito. Oh, pick. Bato, pick. Go! Yan, sige ma'am, go. Sige. Yan. Ayan, go. Tuloy ang ligaya. Araw-araw ang saya. At tanggap na nila. Tanggap na nila. Dahil pasok kahit saang sulok. Kasama mo kami, kabisyo na magsasaya, sama-sama. Metro and Mega Manila. Sama-sama, kasama mo kami, kabisyo. Sama-sama, kasama mo kami, kabisyo. Kailangan pa bang i-memorize yan? Basic! Storya ng pag-ibig na wagas. Storya ng pagtataksil at pang-aahas. May ginawang panakip butas. May happy ending ang wakas. Damdaming malambot at matigas. Sa live drama, pwede nang ilabas. Tutulo na at tatagas ang mga katas ng nakalipas. Katas ng nakalipas. Dear Uncle Dagon. And Tita Tanya Chinita. May naririnig at naaamoy ako sa lumang bahay ni Lolo. Feel good morning po, Uncle and Tita. Ako po si Hazel. Bagong kasal po kami ni Rovic. Bilang nagsisimula pa lang kami ng bagong pamilya, gusto po ni Rovic na doon muna kami tumira sa lumang bahay nila sa Taytay Rizal. Dahil sayang naman kasi nga at least kuryente at tubig na lang ang babayaran namin. Matagal na pong walang nakatira sa bahay na yon. Dahil may kanya-kanya ng bahay yung dalawang kapatid ng nanay niya. Yung lola niya naman, sa tita niya nakatira dahil matanda na at mag-isa na rin. Pero, bago po kami lumipat ay ipinaayos po namin yung bahay ni Lolo. At dito na nga, nagsimulang tumagas. Mga katas ng nakalipas. Ayan, ang ganda na ng pagkakapintura Kuya, natin, no? kailan ba matatapos yan? Kailan po? Sir, malapit Kuya, na. parang 7 araw kapiraso lang naman po yung i-renovate dito. Parang ini-scam nyo naman po kami. Pacquiao, pero ang tagal. Di ba Pacquiao dapat mabilis?
Magpapahinga rin kasi kami, ma'am. Pero wag kayo Pero mag-alala. sana po, inaraw na lang natin, hindi pa kayo. Parang lugi po kami, binabagalan nyo talaga yung ano eh. Hindi naman to arawan eh. Kasi kung arawan to, yan, lugi kayo dyan. Kaya nga, Pagyawan naman to. Pacquiao. Kahit next year pa Gusto nyo matapos. mapakyaw? Bug, bug, bug. Okay, maniwala na sana. Okay, malalaman, pwede na kayo, sir. Sa isang linggo, pwede na kayong Pwede na po lumipat dito. kasi. Yung ibang gamit namin, pwede naman namin dalhin dito. Pwede na po, sir. Tabi lang natin, takpan lang natin. Para hindi na kayo mahirapan pagdating ng... Ano yan? Bakit po Ba't magkaiba yung pintura ng dingding tsaka pinto? Bakit ganun? Dapat di ba sabi po namin isang kulay lang lahat? Aesthetic yan, ma'am. Ha? Aesthetic. Para may design. Baka tinipid mo kami Kontraktor ka din dyan na scammer Hindi ko sasabihin na mumurahin na yung pintura. Ma'am, mamahalin yung ginamit ko, ma'am. Sigurado Ano bahala dyan, ma'am? Sir. Basta makalipat na kami sa isang linggo. Kailangan na naming makalipat dito sa... Okay ka na ba dito? Excited na nga ako kasi parang very, very province yung fields, no? Tsaka may mga puno sa paligid. At least di ko maririnig araw-araw yung mga dumadaan na sasakyan. Kaya nga gusto ng lolo ko dito eh. Kaya nga dito Oo siya nga tumira. Thank you, mahal. Sinadjust mo to. At least makatipid tayo ng Oo naman. upa sabay. Mahal kaya ng mga ano ngayon. Sumalangit nawa yung lolo ko. Kaya nga Basta, sir ha? Walang ano man. Ako bahala, sir. Thank you! What am I living for? It's not for you. Pas po ang isang linggo. What am I living for? Pahinga ka naman. Ay, hindi natutuwa lang akong barnisan yung Oh, mga luma yung cabinet. Nakakatuwa yung mga kubyertos dun, no, sa kitchen. Oo. Saka itong Nilinis mga ko. cabinet namin, mga hardwood yan, nara Kaya yan. nga Pero okay lang naman kaya talaga kay Lola na pinturahan ko, na barnisan ko. Si Lola naman, Sayang may dementia hindi naman siya nakakaalala na eh. Pero nakita ko may mga lumang polo pa dun si Lolo, no? Mahilig sa polo yun. Tsaka, eto, pakita ko yung picture ni Lolo. Ayan, porma ni Lolo dati, oh. Sobrang tangos ng ilong. Oo, tapos Anong nangyari sa naka-insert pa ilong yan. mo? Ito naman. Hindi, joke lang, mahal. Joke lang. Sobrang Halika gwapo na, niya. Linda. Teka, isara mo muna yung bintana. Pero sa bagay, fresh air, wala naman tayong kapitbahay. Oo nga. Mahal. At least pwedeng sumigaw dito, walang makarinig. Teka. Ano ba? Bakit? Nagpapamada ka na ba? Di ba, bench fix yung gamit mo? Ba't amoy Pumada? pumada? Ba't ano magpapumada? Wala akong pumada. Ayun o, ang tapang ng amoy. Wala naman ako naamoy. Ikaw yung naamoy ko. Ito yung... Sige na nga. Ito yung amoy na gusto ko yung hinugasan talaga. Siyempre. Ay, teka. Narinig mo yun? Ano? Ang lakas. Hindi mo narinig yun? Wala naman ako naririnig. Ito naman parang ano-ano na lang yung ginagawa. Wala akong naririnig. Ano ba yun? Ako lang nakarinig? Ano ba yun? Ano ba yung narinig mo? Parang lumagabog yung cabinet na binarnisan ko kanina. Sinara ko naman yun Hindi ka natawa. Ano yun? Nakasilang itngit. Wala, langit-ngit. Sige Wala na, naman magalikan nga tayo. Anta mo Oh, ang lakas Nakatayo lang naman tayo. Ano bang lakas? Ano ba sinasabi mo? Kabilang kwarto. Yun yung tunog nung kanina pinupinturahan ko yung barnis ng lumang bed frame Yun yung tunog nung nakaupo ako. Ikaw, ayaw mo lang talaga Naano mo Hindi, pa mahal. ako Mahal Mahal mo kong takutin Ayun Wala nga ako naririnig. Ano ba yung naririnig mo? Halika na nga dito. Halika na nga. Mahal ang bilis ng heartbeat ko. Nakakatakot.
Ano ba? Ano ba tinitignan mo dyan? Huwag ka na... Sa kabilang kwarto, sinara ko yung pinto, ba't bukas? Ginulatan kita eh. Wala naman eh. Wala naman eh. Ito naman, Wala naman eh! Magugulat din eh. Kung naman mahal, wala naman. Magugulat Wala eh. naman eh. Natatakot na nga yung tao eh. Ano ba kinakatakot? Ayoko Lolo ko na. naman yan. Hindi Kahit nga na, ano. naaamoy ko nga yung tapang ngayon, pero nawala na ngayon. Wala na. Kaangol, madumi yan eh! Wala nga. Ito naman si Mali. Masyado na bang ano? Wala. Sige na, takpan ko na lang. Huwag naman. Ano ba yan? Masyado kong... Alik. Ba't wala ka naman sa kondisyon eh? Ano ba? Eh, paano may naririnig na ako? Ayan na naman. Ang lakas na amoy-amoy. Amoy lolo. Ah! Wala nga. Wala naman. Si Lolo. Lo? Huwag ka to... Sabi ko sa'yo, huwag ka tumawag dyan. Okay. Maniwala na sana ako. Wala nga. Ano ka ba? Halika nga dito. Ano ba yan? Wala naman to sa kondisyon. Sige na nga. Nagtataka po ako. Bakit ako lang ang nakakaamoy ng pamada? Hindi naman ako naniniwala sa mga ganyan. Pero, hinayaan ko na lang. Baka guni-guni ko lang o pagod ako nung araw na yun. Isang araw nag-day off po ako ng Sabado para makapaglinis at maayos ko na lang ayos na ayos yung mga gamit namin. At habang wala po si Rovic, habang siya ay nasa trabaho, aray, sakit ng likod ko. Grabe, 3 hours ako nakatayo. Ipintura. Ay. Hindi. Hindi ko to naaamoy. Ako lang mag-isa dito. Pusa ba yun? Ano? Lakas ng palapit yung amoy ng pamada. Wala pa, tatawagan ko nga si Rubik. Natatakot ako. The subscriber cannot be reached. Rubik, Please sumagot try ka. again Nang later. bababae ka namang hayop ka. Pahinga na nga ako. Oh! Pagod lang to. Pagod lang ako. Sige, matutulog. Pipikit na nga. Pikit na nga ako. Hoy, ang gandang babae. Manyakis! Aswang na manyakis! Sino ka? Ba't nandito ka sa bahay ko? Lolo? Kayo Huwag po? na lolo, babe na lang. Okay. Lolo? Ah, Lolo, ako po yung asawa ng apo nyo, si Rovic. Ang swerte naman ng apo ko. Sana all. Lolo, Ba't nandito kayo sa bahay ko? Lolo, wala naman po kaming ginagawang masama ni Rovic. Nakita niyo po ba nagbembang kami? Kitang-kita ko. Lolo, Sana all. sorry po. Kasi sabi ni Lola, pwede kami tumira dito. So dito muna kami kasi
Ano po, ang dami kasi namin bayarin. May kuryente pa. Ano po? Subtitle? Natatakot ka na ba? Hindi po, kasi po, Ay, hindi na. pogi, ang tangos po kasi ng ilong nyo. Tinanong ko nga po si Robic, ba't ano nangyari sa ilong niya? Ba't ang tangos po Teka ng lang, ilong nyo? babalik ako dyan sa lupa. Hindi po, joke lang. Pakakasalan kita. Lolo, lagot ko sa abo mo. Alam naman ang apo ko yan. Alin po? Yung lula niya, pangatlong asawa ko na yan. Ay, babaero ka? Nung bata ka pa? Nung nabubuhay ka? Kailangan pa bang i-memorize yan? Busy. Lolo, bakit ka nagpapaamoy ng pumada sa akin? Mahilig kasi ako maglagay ng pumada eh. Saan mo yung pinapadulas? Siyempre, pababa. Lolo, inayos ko naman po yung bahay nyo. Gusto nyo ba umalis na ako dito? May problema ba kayo? Wag! Dito ka lang. Ang kinis-kinis mo. Sayang naman, dito ka lang. Sige po. Kasi, naalala ko yung una kong asawa, kamukhang-kamukha mo. Ala! Lolo, huwag nyo, di ba? Lolo, masama po yung naisip nyo. Ano ba yun? Nasa kabilang buhay na kayo. Walang yapa rin kayo. Huwag po ganyan. Sige ka, Lolo. Mamamatay ka. Sige. Mamamatay ka na ba? Lolo! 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 Si Lolo! Si Lolo! Lolo! Inayos ko na yung mga gamit. Umalis na tayo dito. Bakit tayo alis? Hindi ko na kaya. Nagpakita sa akin yung lolo mo sa panaginip. Siya yung nagpaparamdam sa Ano, atin. naniniwala ka pa sa ganyan eh? Hindi, doon siya sa panaginip ko. Hindi, wala naman ako. Natatakot ako. Hindi, paano ako makakatulog dito? Wala na akong kapayapaan dito. Umalis na tayo, Robic. Parang ako Sige. naman. Payag ako pero wag mo na ngayon. Pag nakapag-ipon na tayo. Okay? Paano? Hindi ako titigilan ni Lolo. Nakakatakot Huwag mo lang eh. pansinin. Babaero talaga yung lolo ko. Sabi niya maganda ako. Eh kaya naman kita pinakasalan eh. Kasi Mga sa bagay. Pero nakakatakot eh. Hindi naman na yan. Wala na. Kaluluwa na lang yan eh. Paano kung tuwing matutulog ako, papasok siya sa panaginip ko? Magdasal ka bago ka matulog. Tsaka magtirik tayo ng kandila para manahimik na siya. Papabless natin to. Sige. Sige, man. Halika nga. Kuya naman eh. Metro's number one. Metro's number one. Love Radio. Tuloy ang ligaya. Araw-araw ang saya. At tanggap na nila. Tanggap na nila. Dahil pasok kahit saan. Nasaya na magsasaya. Sama-sama. Metro and Mega Manila. Sama-sama. Kasama mo kami kabisyo. Sama-sama. Kasama mo kami kabisyo. Kailangan pa bang i-memorize yan? Basic!
Okay, puputukan na kita. Ganda mo pala sa ganyang angulo. Sige, isang skirt ka lang. Kasi mga kabisyo, tayo ay makikipagputukan ngayon sa mga tao dito sa MBC gamit ang ating pangmalakasang water gun. At tawagin natin itong putukan mo ko, love. Handa ka na bang maputukan? Let's go! Kuya. Hello. Jack and Poy tayo. Bato-bato pick. Sige po. Runong kanan. Pero kapag natalo mo ako, babarilin mo ako. Pag natalo ako, basta magbabarilan tayo pag natalo mo. Bato, pick. Huh? Ano yan? Pako. Ay, sige, tama. Bato, pick. Bato, pick. Ah! So talo ako. Jack and Poy. Jack and Poy. Jack and Poy. Ah! Jack and Poy. Kanta. Jack and Poy, hali-hali hoy. Sino matalo, babariling ko. Ko. Awa. Ano yan? Baril. Oh, talo ako kasi gunting lang ako eh. Jack and Poy. Jack and Poy. Jack and Poy. Jack and Poy. Sorry. Di mag-Jack and Poy tayo. Okay. Tapos ano? Ganda mo pala sa ganyang angulo. O, ganun na, Jack and Poy, okay? Okay. Sige. Jack and Poy. Oh no, natalo ko. Ito ka. Lilipat ka na sa Dear Love. Baril mo may tulo. Oo nga eh. Jack and Poy. Hoy, hoy. Sinong matalo, siyang babarilin. Oh, talo ko. Jack and Poy. Jack and Poy. Jack and Poy. Jack and Poy. Okay, puputukan na kita. Ayan. Oh, isa lang. Isang bagsak. Sige. 1, 2, 3, go! Oh. Kakarating ko, binibiktima mo Bato, pick. Ano yan? Ano? Oh. Ayan, oh, isa lang. Oh, pick. Oh. Pick. Ayan na ito. Oh, pick. Bato, pick. Go! Yan, sige ma'am, go. Sige. Ayan. Ayan, go. Bye-bye, last day ko na po. O sige, pwede mo akong barilin sa muka. Dalawa lang ha. O, sige, Jot. Sige. Oo, dalawa lang na gano'n ha. Go. Ay! Ano nangyari, Jot? Ito, approval eh. Sa akin to tatalsik. Hindi yan. Promise. Oh. Ready talaga siya, wag na nga. Di dapat itutok mo. O sige. Sige, ganyan. Yan, sige. Go. Kailangan may linya? Oo. Mo ko. Sige. Sabi ko na eh. Hello, sa muka. Hindi sa muka mo ko babarilin. O sige, pwede sa muka. Okay, sige, sa muka. Dapat dito talaga. Sa mukha? Hindi sa muka. Yan. Ah! Baluktot! Oh, babarilin mo ako. Okay. Okay, barilin mo ako sa Sakit sa mukha. Ikaw, saan mo ba ako gustong barilin? Sige, okay. Sige, go. Go. Sinasabi ko na ba? Okay lang, guys.
magandang tanghali. Kumikinang na ulo, Diego Bandido. Go, Diego, go! Magandang tanghali! Kumikinang ina! Dear Nicole Ayala and Diego Bandido. Meron ako nabasa kanina na hindi ko kasi hanapin ko sana. Pero yung Dear Nicole Ayala and Diego advice na hinihingi niya sa atin. Kasi yung kanyang anak daw ay nakapasa sa isang science school. Oh. Pero nagdadalawang isip yung bata, yung kanilang anak, kasi malayo sa kanila. So mas gusto niyang piliin yung school na mas malapit sa bahay nila para mas lagi niyang makasama yung kanyang mga magulang. Ay, kakaibang bata. Oo nga di ba? So ngayon yung nanay na mamblema. Kasi syempre, natatouch naman siya. Totoo, 'di ba? Nakaka-touch naman na gusto ng bata na mapalapit sa bahay, ganyan, 'di ba? And at the same time, sayang din naman kasi science school. Correct. So papaano At daw? hindi basta-basta makakapasok sa science school, ha? Totoo. So ngayon nagtatanong kung ano ba ang pipiliin. Ay. Grabe dahil hindi mo na maisip, kami na lang ang mag-iisip para sa iyo. Pero basing from your reaction, Jegs, na ay kakaibang bata, ako I would say na nandun ako sa part na ite-treasure ko na gusto niya akong mas kasama. Na makapiling, ganyan. Totoo. Yun sa akin. Parang ilaban na lang natin kahit hindi libre. Kasi tama, di ba, pag science school, libre ba? Bibigyan ka pa ng allowance, mga ganyan. Or kung man very, very, very minimal yung kailangang bayaran. So, feeling ko na ilalaban kasi ang lagi ko example, yung nanay ko mag-isa lang siya Mag-isa lang siya nung itinaguyod niya kaming 4 na nag-aaral pero kinaya niya naman. So, feeling ko naman laging nailalaban kung gagawa ng paraan. That's me. Pero, syempre, gets naman natin yung part na bukod sa libre, science school kasi yun. Correct. Iba din kasi talaga yun Hindi siya basta-basta makakapasok ka sa science school. True. Well, siguro ako ang masasabi ko lang dyan, it's always the decision of the kid. It's not about the parents Kasi, siguro kaya naman Jegs, hindi siya totally doon sa bata. Kasi yung parents pa rin naman yung magde-decide kung saan siya ilalagay. Pero kailangan mo i-rationalize. Pero kailangan, bakit? Gusto niya. Oo. Kasi ayaw naman natin na sumunod ngayong bata. 'Di ba? Marami din tayo naririnig na ganyan. Ito yung kurso kunin mo. Kasi itong dapat sa'yo. Tapos yung mga bata, kinukuha na lang. Malalaman mo yung sa puso niya na hindi pala niya gusto. Napilitan lang siya. Oo. Yun. Kaya ako babalik ako talaga doon doon sa first na the fact na ikaw yung gustong piliin, the fact na ikaw yung dahilan niya kung bakit ayaw niya doon sa science school na yon is because masyadong malayo from home at gusto niya mas kasama kayong pamilya. For me, that's a win already. It's a win na pumasa siya sa isang science school. Totoo. Talaga naman, ibig sabihin talagang confirmed, di ba? Apakatalino ng anak mo. Apakatalino. Isa siya sa mga matatalinong pumasa sa science school na yon, di ba? Pero it's also confirmed na yung love niya, yung dedication niya para sa family, and yung desire niya to be with you guys is nandun. And di ba, lagi nga namin sinasabi ni Diego Bandido, mga kabisyo, ang mga anak po natin, mas matagal po nating kasama na adult sila kesa sa or mas mga matanda bata sila kesa mga bata sila. Kanina nga lang nagpa-check up yung dalawa kong anak sa pedia nila. So syempre yung pedia na yun, nakita sila mula sila ay egg cell pa lang. Mula sila ay bagong panganak hanggang ngayon na malaki na sila, no. So nakita niya na si Princess 13 years old na, tapos nakita niya si Prince na 7 pero lumalaki niya. Binitawan niya lang, sinabi niya lang talaga kanina was
enjoyin nyo na yan, no? Mhm. Referring to Prince. Aha. Kasi to laki na si Princess, 'di ba? 'Di ba? Pero baby pa rin namin. Pero ang sinasabi niya is enjoyin niyo na Yun lang. Wala naman siyang karagdagang sinabi pa after that. Pero yung sinabi niyang statement na 'yon napakaraming sinasabi. Correct. 'Di ba? Ang daming meaning. Ang daming meaning nung sinabi enjoyin niyo na 'yan, no? Ganon. So kasi yun yung mga edad, yung correct. kay Prince ngayon, kay Pata na talagang clingy-clingy. Oo. Minsan nga hindi pa kasi nagsa-start na ni Prince na ma-enjoy yung pagtulog na hindi ako kasama. Ayan. alam mo yung ganyang edad, yan yung may iwang core memory sa atin. Kasi like ganyang edad din dati si Justin, yung anak namin, yung alam ba, nag-i-school, mag-nursery, pagdating sa bahay, yung hahanapin ka. Correct. Ikaw yung hahanapin. Oo. Yung parang mabalisa na sa pag wala ka. Oo. Ngayon, hindi mo alam kung nandyan na Ngayon, asan Andyan na ba siya? Di mo alam kung nandyan na kasi maaaring hindi dumating, hindi ka hinanap or nakatago lang. Ganon, di ba? So, hindi namin alam kung ano yung eksaktong ang mga science school ay high school, di ba? Tama ba? Nag-start? Yun. So, medyo bata pa ito. Ikaw yung tatanungin. Ako, I would still go for di kung gusto ng bata na mas makasama kayo at maghanap kayo ng somewhere near that, I'm sure kung matalino naman yung anak mo, magmamanifest yan in many other ways kahit hindi muna sa science school. Hindi naman porke wala ka sa science school, ibig sabihin hindi ka matalino or hindi ka mag-excel or hindi ka makakakuha ng magandang trabaho. Ako siguro ang unang gagawin ko, ipapaintindi ko muna sa kanya kasi blessing to yung pagkapasa mo, dapat lang kasi ma-communicate mo yun kasi mga bata nag-ooperate sila through emotions, ayaw nilang mapahiwalay sa magulang, so ikaw ang magpapaintindi, bibigay mo yung pros na eto na, hindi naman tayo mapapalayo, andyan namang magkikita naman din tayo. Basta siguro kung para ma-convince pero mo siya. Pero hindi yung pinipilit. Correct. Pero para ma-convince, dapat medyo planchado yung mga gagawin. Kasi feeling ko, kaya siya ganyan na hesitant. Kasi nararamdaman niya yung layo. Nararamdaman niyang hindi kayo makakapunta agad. Ganyan. Feeling ko, Jeg, sa kanila, alam niya yung dynamics ng pamilya. Na pag malayo, hindi nakakapunta. Correct. O kaya meron pamasahing kaakibat, di ba? Yung mga ganun, feeling ko advance na mag-isip yung anak mo Tama, oo. Pero tama yun. So dapat nakita niya lang. Ipaintindi. Parang yun yung naalala ko palagi dito sa si Chris Chuper, di ba? Nung gumawa siya ng isang napakalaking decision sa buhay, nilista niya yung pros and cons. So magandang batayan din yan. Titingnan mo kung saan ba talaga, dito ako kasi ito yung mas lamang. O parang pagsakto lang, then pwede ka nang mag-toss-coin. Toss coin na lang. O kaya tanong ng mga kaibigan. Ayan, And feeling ko, ako usually kapag halimbawa mga ganyan decision making, para sa akin kapag smooth sailing, lagi, o kaya parang free-flowing lang siya, parang hindi mabigat, hindi palagay ko parang yun dun tayo. Totoo naman. Although minsan may mga bagay-bagay din ako mga nilalaban na kahit alam kong parang una pa lang hirap na, pero tamang desisyon din naman yun. O diba, hindi nakatulong. Ano ba talaga? Yung isang ni Goliala, nagsasalita na sa utak niya. Biglang tinabing Hindi! Hindi, ganun kasi, siya kagulo. Sorry, pasensya, magulo talaga yung utak ko. Hindi, pero madami kasing beses sa buhay ko na pagka, limbawa, free-flowing yung isang bagay. Yung bang, hindi siya mabigat, lahat ng resources, paldo, pinoprovide, tapos walang traffic, yung mga ganun. Pero, ibig sabihin, yun yung right path. Ilang beses na nangyari sa amin yun Pero meron din ako mga inilalaban talaga na hindi maayos, pero right path din naman. Nasa maayos naman. Kasi kung minsan may conviction na tinatawag na parang, pero may gusto kang gawin. Subukan mo. Pag hindi talaga binigay, ibig sabihin, doon ka. So, mga ganun. Mga ganyang bagay. Pagdadasalan talaga natin. Yung gift of discernment talagang ipinagdadasal yan Ano ibig sabihin ng gift of discernment? Yung dinediscern, yung makapag-isip, desisyon ng tama, ng aayon. Hindi naman natin talaga alam. Lagi naman po lahat po ng choices natin ay may consequence. Parang ano lang din, parang yung sa motor, di ba na nakwento ko sa'yo na dati ready na lahat, na-approve na, may maliit
na kami na pang down. Tapos, Meron ka ng helmet. may helmet na, may Oo. cover na ng motor. Correct. Nauna yung helmet actually. Helmet, cover ng motor, Oo. bago yung motor. Oo. So pagdating namin doon, biglang nag-iba yung usapan. So sabi na, hindi talaga free Mabigat, flow, oo. hindi talaga ano to ni Lord. Pwede naming ilaban, pero sabi ko, mukhang hindi to eh. So hinayaan namin na then ilang buwan nang lumipas, then sumakto yung nagkaroon ng krisis. Oh. So nag-compute kami, kung magsasakyan ako araw-araw, parang na rin tayo ng bagong motor. Ay di why not? Maghulog na lang sa motor. Oo, yun. At yun yung mas perfect time. Ayan, oo. Di ba? So yung ganyan. So, do it as a family na kayo ay maglilista. Pwede din mag-compute. Total, Yan, yung oo. anak mo naman matalino. So, isa pa yan. di naman kaya use some AI tools, di ba? Oo. Kung paano yung computation, di ba? Computation na magkano ang magagastos. Yung mga ganyan ba? Ano matitipid, Oo. 'di ba? Kasi pwede 'yan. Kunyari, hindi man kayo nakakagastos let's say sa tuition. So yung matitipid mo doon, pwede yung gamitin lagi for bonding moments. Yan. Mga ganon. Oo. So it's a decision within the family, hindi sa amin. Oo. Actually, Iba-iba tayo eh. Hindi nagkakalayo yung sitwasyon namin ngayon sa family ngayon diyan. Bakit? Kasi yung anak ko, 'di ba, nag-try out sa school. So may school na nag-offer ng scholarship. Tapos syempre mapapalayo siya sa amin kasi parang may dorm, may gano'n. Ay, oo. Sabi ko, ilang percent bang diyan? Sabi, hindi pa sinasabi. Ilang percent ang discount? Oo. Sabi, hindi pa sinasabi, pwedeng 100, pwedeng 50. Sabi ko, alamin mo muna, then magko-compute tayo. Tama. Kahit sabihin natin 50%, tapos kung mas mahal pa yung gastos mo, syempre, yung allowance mo lahat. Correct. Di, Wag na, dito ka na lang sa Oo. amin. So sabi ko, ganito ang gawin natin. Pag 100% yan, go tayo dyan, kahit mapalayo ka sa amin. Pag 50% na medyo hindi tayo gagastos, go. Pero kung mas malaki yung gastos natin sa 50% na yan, back to basic ka. Back to basic. Dito ka sa back to barracks. Oo. Dito ka sa barracks. So ganun. Oo. So magkaroon kayo ng proper computation, Oo. maging logical kayo about Yan. it. Pero ako para sa akin yung part lang na gusto niyo maging clingy sa inyong pamilya Totoo. is a win already. Kasi sa nakaka-happy yun. Sa mga kabataan ngayon, gusto independence nila, ang gusto nila. Gusto nila kaya nila mararanasan yung meron Oo. silang sariling ganito, Tama. yung sarili na nila yung mga desisyon nila, Oo. ganyan. Para sa anak mo na iniisip pa rin kayo. Oo. Good sign It's yan. a win yun. Kasi True. mga kabataan ngayon, gusto nila independent sila, pero pag nagka-problema, ikaw kaagad yung Tama. Sa hindi naman tatakbo. Ikaw din sisisihin. So, siyempre, bakit namin nasabi dito? Kasi ito din po yung napagdaanan namin nung mga bata kami. Correct. Di ba dati, kahit malapit lang sa bahay mo, parang gusto ko Mag-dorm. mag-dorm. Correct. Oo nga, alam mo dati parang pinangarap ko yan. Ano kayong feeling na naka-boarding house? Oh, Kasi diba? parang yung mga nakita ko mga naka-dorm tsaka naiingit naka-boarding ka, house, diba? parang may sarili silang freedom. Anytime pwede silang lumabas. May mga ganong feeling, di ba? Tama. Oh, good luck sa inyong decision making. Eto pa rin po ang tambalang kumikinang. Ako po si Diego Bandido. At ako po si Nicole Yala. Kailangan pa bang i-memorize yan? Basic! Ayun. Good luck. Pero congratulations sa science school. Tsaka hindi basta-basta yan yung actually yung science section nga lang eh. Oo, hirap makapasok ka dun, hindi diba? basta-basta eh. Galing eh. Galing. Mga Android na yan kung mga ano. Natatandaan ko yung kapatid ko ay nakapasa sa science school eh. So nag-aral siya sa science school, ganyan. Sabi niya sa akin, kwento niya, na culture shock din talaga siya from kung saan siya nanggaling nung elementary to nung high school. Kasi iba talaga yung bakbakan ng science school. Competition ang dami doon. Ay, di, tsaka lahat talaga matalino. Alam mo yun? Parang, kung usually dyan, yan yung mga matatalino per school eh. Na pagdating doon sa science school, pantay-pantay na kayo. O kaya ikaw pa yung mahina. Ayan. Oo. Akala mo ikaw na yung pinakamatalino correct. sa Kasi school nyo. graduate ka, ikaw yung valedictorian eh. Ikaw yung best of the best. Madami akong kilalang ganyan. Sila yung graduate na valedictorian sa class. Sila yung napakaraming medals. Pagdating nila sa science school, boom! Para bang bobo sila. Kahit hindi naman. Oo, ganun yung kapatid ko. Tapos kapag tinatanong ko siya kung ano yung mga parang hindi niya nababalikan, yun talaga. Ayaw niya nang balikan kasi hindi talaga siya madali. Kasi tingin ko grabe ang competition dyan eh. Kasi again, bakbakan ng talino pareho dyan, kayo Jex, matatalino. eh. Kung papetiks-petiks ka dyan. Wala. So, siyempre magtatrabaho ka rin. Kaya nga Correct. tingin ko yung sa grabe yung competition dun eh. Oo.
Kasi hindi ka pahuhuli eh. Hindi Ikaw yung talaga. pinakamatalino sa school niyo, tapos ito bobo ka. Tama, di ba? Ako yung kinokopyahan ng lahat dati. Tapos pagdating ko sa science school, bobo ko. Ay, hindi. Cannot be. Ganyan. So, nakakabilib yung mga ganyan. Doon ko lang din na-realize, Jegs, na nung graduate yung kapatid ko sa science school, di syempre meron silang valedictorian. Doon ko lang din na-realize na dahil madami dito ay talagang poor but deserving. Yung talagang matatalino talaga sila, nakapasila sila doon. Tapos, mahirap talaga sila. Na isang pagpapaalala na kahit na ikaw ay, for example, nabigyan ng scholarship. Kunyari, di ba? O, bibigyan ng scholarship ni Mayor, yung ganito. Hindi pa rin siya, based on experience hindi pa rin siya naitatawid kung walang pang tustos ng daily. Kasi hindi po enough na babayaran yung tuition mo. Siyempre yung kasi allowance araw-araw nakakainin, ganun. Kaya may mga iba na, this is a true story na kahit na pwede pa silang mag-college, hindi na lang, kahit na nag-science school sila tapos sila yung graduate na best of their class, bumalik pa rin sila sa dahil anak sila ng karpentero, nagkarpentero na lang din ulit. Ganun. Yun yung malungkot. Kaya, naalala ko lang siya ulit. Kaya, just in case, merong mga staff ni Mayor o kaya mga tauhan ni Mayor, di ba? Paalala lang po na kapag kung hindi nyo pa ginagawa, baka naman ginagawa nyo na. So, just in case hindi pa, na pag nagbigay po kayo ng full scholarship, isama isama nyo yung dorm. Isama nyo yung daily expenses. Kasi yun yung pwedeng magpatigil sa isang tao eh. Correct. Yung kanyang daily na galaw, kailangan kasama talaga siya. Yung maayos na allowance. Kung hindi nyo pa ginagawa, kung ginagawa nyo na, edi very good. Diba? Shoutout lang natin syempre yung bisita natin. Naman. Si Michelle. Si Michelle, kanina nandun siya sa office. Sabi niya nga, malapit na daw, papunta pa sa parlor na daw yung office mo eh. Then, na-realize namin kanina, niya pala, na bakit dalawa lang kami doon? Parang 12 yung tao. Lakas ang boses namin parehas. Shout out to husgahan na ba namin yung sticky, mango sticky rice. Let's go. Nice to see you again, Michelle. Siya, kami po exit muna. Mamaya tayo ulit bonding. Kwento na may Wagang Burnay. Bye! Metro's #1 Love Radio Basic! Matagal-tagal na rin ang pinagsamahan natin, mapaliwanag o dilim, patuloy pa rin nagniningning. Sama-sama sa tawanan, maging malungkot man ang iyong pinagdaanan. Mag-iisa, may kasama ka, kasama mo kami, kabisyo na magsasaya, sama-sama, kasama mo kami, kabisyo, sama-sama, kasama mo kami, kabisyo. Mapaaraw man yan o kahit na mapagabi, kasama mo kami handa nang magbigay ng ngiti. Kakwentuhan kaibigan, wag ka nang humikbi, araw-araw ka sasamahan sa bawat sandali. Love Radio, tunay mong masasandalan, kahit sa bahay, sa kalsada pa o kahit saan. Kami inyong kakampi, laging mong tatandaan, at pumuti man ang buhok, ikaw pa rin ang #1.
ligaya. Araw-araw ang saya. At tanggap na nila. Tanggap na nila. Dahil pasok kahit saang sulok. Sama mo kami, kabisyo na magsasaya, sama-sama. Metro and Mega Manila. Sama-sama, kasama mo kami, kabisyo. Sama-sama, kasama mo kami, kabisyo. Kailangan pa bang i-memorize yan? Basic! Para sa tugtugang nakakayugyog, mga kwentong may konting kurot at tawa ng siguradong yayanig ng mundo mo, tutok na sa 90.7 Love Radio. Ang bisyo mong nakaka-feel good, nasa radyo na, nasa social media pa. Kailangan pa bang i-memorize yan? Basic! Love Radio. Music that makes you feel good. Love Radio. Basic! Kailangan pa bang i-memorize yan? Basic! Music that makes you feel good. Love Radio. Music that makes you feel good. Love Radio. Basic! Naniniwala ka bang masarap ang bawal? Kasi ako oo. Ito ang podcast na hindi pwede sa mahina ang loob. Lahat ng kwento, totoo. Lahat ng sagot, maharot. Ito po si Tanya Chinita at ito, ang usapang sobrang sagad. Maraming nalalantad. Ito, ang podcast na Rated Tita Max. Listen now on Spotify. Of course, maraming salamat. Ang lapit bakla! Yung course ko! Yun, teka lang, parang malapit na, parang gusto mo na isulat. Maraming salamat, Chief Felix. Okay. Hindi naman tinatago ang relasyon. Ano? Hi mga mahal! So today, meron tayong special interview. Hindi ito yung normal na interview. Ito talaga yung close-up interview na kung saan dapat wala kang pores. So samahan niyo ako. Let's go! Uy, makalapit ka naman. Pwede ba pa-interview? Uy, ako nga pala si DJ Kim Chino ng 90.7 Love Radio Manila. Anong pangalan? Roma Ann Sanchez po. Roma. So, sino kasama aside sa friends? Secret. No. Wala namang family. Oh, okay. So, saan ka nakatira? Sa secret. Secret. Oh, sino? Anong pangalan ng mga brothers ko? Earl, Kurt. Earl and Kurt. So, ang tanong, kamusta ang biyahe niyong dalawa dito? Smooth naman po. Okay, so ilan na ang ex ni Earl? Wala pa po. Single since birth. Wala pa rin po. Wala ba? So, may chance ba na maging kayo? Merong nililigawan? Wala po. Wala rin po. Yung totoo. Anong mensahe mo sa mga pumupunta sa Star City? Salamat at pumupunta sila. Bumalik uli sila para mas maganda. Ilan na ang anak ni Chief Felix? 3 lang po. 3 lang? Yung legal? 3? Talaga 3. Wala sir. Maraming salamat, Chief Felix. Okay. Sa ganda mong yan, nahihiya ka pa. Anong message ni Ma'am Abby sa mga pumupunta sa Star City? Have fun. Have fun po. Enjoy. Ilan ang asawa ni Ma'am Abby? 5. Charot. Ma'am, kaano-ano mo yan? Kaano-ano mo? Ayan ako po to. Sino dyan? Akala ko 5. Anong nickname ni Ma'am? Olive. Ma'am Olive? Uy, taga-Caloocan lang ako. May grade 10 pa ako. Ano message mo sa Star City na pumupunta dito?
Ay, ano, maganda siya ngayon. Teka lang, parang malapit na, parang gusto mo na isubukan. Maganda siya pag-ikot, bumabalik, nagulat ka. Sir Ariel, ano ginagawa mo dito? Yote, sir. Ilan taon na Sir Ariel? Ano, sir? 30 po. Ilan asawa ni Sir Ariel? Isa lang, sir. Grabe Yung totoo. Isa lang. Ilan anak? Isa pa lang, sir. Isa, yung totoo. Isa lang talaga, sir. Ano message mo sa mga pupunta sa Star City? Ano lang, sir. Mag-enjoy lang sila palagi. Tsaka balik-balikan nila. Single ba ang Konyo Bicolano? Then, next question. Single ka? Wait lang. Oh my God. Wait. Sumagot ka na agad. Oh, wait. Sino yung orange girl? Grabe naman yan. Ano message mo sa mga pupunta sa Star City? Bakit? Ang weird naman ang interview nyo. Idul-dul nyo na lang kaya. Bakit nasa Star City ang Sir Aris? Mas masaya sa Star City, so dito kami lahat. Dito kami mga pamilya namin. Ano to, field trip? Field trip. So meron kang kasamang anak? Ano? Mga school, mga friends. So ano message mo sa mga uma-attend or pupunta sa Star City? Sa mga pupunta sa Star City, just enjoy, sakay lang ng sakay. Hindi naman tinatago ang relasyon. Ano? Ay! Meron na ba label? Meron. Meron naman pala. Wala naman tinatago. So ilan taon na kayo? 18. 18 years na yung relationship? Ay, hindi. Ano, 9 months pa lang. 9 months. So sino ang nag-first move? Ako. Now, ano ang first move ni Heather? Binigyan niya ako ng heart na from sa paper. Nilagay niya sa phone ko. So anong na-feel mo nung binigyan ka niya ng heart? Kinilig. So crush mo rin si Heather? Pag-start ng class, crush ko na siya kagad. Wow! Uy, congratulations! Stay strong. Huwag kayo maglolo. Ilan ang asawa? Siyempre, isa lang. May asawa ka na? Oo. Uy! Saan mo nakilala? Saan mo nakilala? Paano nakilala? Pero meron ng anak. Ha? May anak ka na. Marami. So anong message mo sa mga pupunta sa Star City? Mag-enjoy kayo. Hi, Juta! This is Joy. She is Miss Philippines Earth 2025. Uy, nanonood ako ng TikTok ni Miss Joy. Thank you so much. Anong message mo sa mga supporters mo that you had your top 8 placement sa Miss Earth? Updated ako Seryoso. Of course, maraming salamat. Sa lapit bakla! Yung course ko! maraming salamat sa lahat ng supporters. Sana masaya kasi nakikita nyo ngayon. Nakikita nyo yung mga pagkukulang ko sa mukha. Sumusobra dyan. Pero thank you so much sa pagmamahal. Maraming salamat sa lahat. At syempre, maraming salamat din sa ginagawa mo talaga ngayon. May itatanong ka pa ba? Parang ikaw nagtatanong yan. Hindi. Pero hindi naman ako madamot. Uy, maraming salamat, Miss Joy. Glad to meet you. At yun na nga mga mahal, grabe ang close-up interview na kung saan hirap na hirap sila dahil nilalapit-lapit nila ang camera. Talagang ano bang hindi sila natatakot na makita ang pores nila. Lagyan mong filter yan. Maraming salamat! Bye-bye! Metro's #1 Love Radio. Basic! Kim Chino! Kim Chino! Upa. Matagal-tagal na rin ang pinagsamahan natin, mapaliwanag o dilim, patuloy pa rin nagniningning
kahit na mapagabi. Kasama mo kami handa nang magbigay ng ngiti. Kakwentuhan kaibigan, wag ka nang humikbi. Araw-araw ka sasamahan sa bawat sandali. Love Radio, tunay mong masasandalan. Kahit sa bahay, sa kalsada pa o kahit saan. Kami inyong kakampi, laging mong tatandaan. At pumuti man ang buhok, ikaw pa rin ang number one. Sama-sama na sa tawanan, maging malungkot man ang iyong pinagdaanan. Sama-sama na sa tawanan, mapaumaga o gabi, ikaw ay sasabayan. Sama-sama, kasama mo kami kabisyo. Sama-sama, kasama mo kami kabisyo. Rockies. Secret Files. Your story they never knew existed. Rockies. Secret Files. Secret Files. With Titan Jello. Rockies. Secret Files. Rockies. Secret Files. Secret Files. Para sa tugtugang nakakayugyog, mga kwentong may konting kurot at tawa ng siguradong yayanig ng mundo mo, tutok na sa 90.7 Love Radio. Ang bisyo mong nakaka-feel good, nasa radyo na, nasa social media pa. Matagal-tagal na rin ang pinagsamahan natin, mapaliwanag o dilim, patuloy pa rin nagniningning. Sama-sama sa tawanan, maging malungkot man ang iyong pinagdaanan. Sama-sama sa tawanan, mapaumaga o gabi, ikaw ay sasabayan. Di ka na mag-iisa, may kasama ka. May kasama ka, kasama mo kami. Kabisyo na magsasaya, na magsasaya. Sama-sama, kasama mo kami, kabisyo. Sama-sama, kasama mo kami, kabisyo. Mapaaraw man yan o kahit na mapagabi, kasama mo kami handa nang magbigay ng ngiti. Kakwentuhan kaibigan, wag ka nang humikbi. Araw-araw ka sasamahan sa bawat sandali. Love Radio, tunay mong masasandalan. Kahit sa bahay, sa kalsada pa o kahit saan. Kami inyong kakampi, laging mong tatandaan. At pumuti man ang buhok, ikaw pa rin ang number one. Sama-sama na sa tawanan, maging malungkot man ang iyong pinagdaanan. Sama-sama na sa tawanan, mapaumaga o gabi, ikaw ay sasabayan. Sama-sama, kasama mo kami kabisyo. Sama-sama, kasama mo kami kabisyo. Okay, puputukan na kita. Ganda mo pala sa ganyang angulo. Sige, isang skirt ka lang. Kasi mga kabisyo, tayo ay makikipagputukan ngayon sa mga tao dito sa MBC gamit ang ating pangmalakasang water gun. At tawagin natin itong putukan mo ko, love. Handa ka na bang maputukan? Let's go! Kuya. Hello. Jack and Poy tayo. Bato-bato pick. Runong kanan. Pero kapag natalo mo ako, babarilin mo ako. Pag natalo ako, basta magbabarilan tayo pag natalo mo. Bato, pick. Huh? Ano yan? Pako. Ay, sige, tama. Bato, pick. Bato, pick. Ah! So, talo ako. Jack and Poy. Jack and Poy. Jack and Poy. Ah! Jack and Poy.
Kanta. Jack and Poy, hali-hali hoy. Sino matalo, babariling ko. Ko. Awa. Ano yan? Baril. Oh, talo ako. Kasi gunting lang ako eh. Jack and Poy. Jack and Poy. Jack and Poy. Jack and Poy. Sorry. Dahil magja-Jack and Poy tayo. Okay. Tapos ano? Ganda mo pala sa ganyan angle. O, ganun lang. Jack and Poy. Okay? Okay. Sige. Jack and Poy. Oh no, natalo ko. Ito ka. Lilipat ka na sa Dear Love. Baril mo may tulo. Oo nga eh. Jack and Poy. Hoy, hoy. Sinong matalo, siyang babarilin. Oh, talo ko. Jack and Poy. Jack and Poy. Jack and Poy. Jack and Poy. Okay, puputukan na kita. Ayan. Oh, isa lang. Isang bagsak. Ah, isang sige. bagsak. 1, 2, 3, go! Oh. Kakarating ko, may biktima mo Bato, pick. Ano yan? Ano? Oh. Pasok ko lang. Ayan, oh, isa lang. Oh, pick. Oh. Pick. Ayan na ito. Oh, pick. Bato, pick. Go! Yan, sige ma'am, go. Sige. Yan. Ayan, go. Bye-bye, last day ko na po. O sige, pwede mo akong barilin sa muka. Dalawa lang ha. O, sige, Jot. Sige. Oo, dalawa lang na gano'n ha. Go. Ay! Ano nangyari, Jot? Ito, approval eh. Sa akin to tatalsik. Hindi yan. Promise. Oh. Ready talaga siya, wag na nga. Di dapat itutok mo. O sige. Hindi, ganyan. Yan, sige. Go. Kailangan may linya? Oo. Ano mo ko? Sige. Sabi ko na eh. Hello, sa muka. Hindi sa muka mo ko babarilin. O sige, pwede sa muka. Okay, sige, sa muka. Dapat dito talaga. Sa mukha? Hindi, sa muka. Yan. Baluktot! Oh, babarilin mo ako. Okay. Okay, barilin mo ako sa Sakit sa mukha. Ikaw, saan mo ba ako gustong barilin? Sige, okay. Sige, go. Go. Sinasabi ko na ba? Okay lang, guys. Hindi, okay lang yan. Kasi, Masaya. okay na. Yung, hindi, tulungan na kita. Ang lambot pala ng face Napaka-gentle mo mo. naman. Ito na yung last video ko, kabisyo. Last day ko na din. Sorry sa lahat ng mga nabiktima ko. So alam nyo na, kapag di na ako lumabas sa susunod na video, kayo na bahala. Subscribe na kayo dito, like, follow para sa mas marami pang video. At sa inyo, Mistiko Leala. Bye-bye. Ikaw may makeup ka, pwede ba kitang barilin sa mukha? Oh, sige, dito. Alam mo yung allergies ng Tita Max mo? Oo. So dito kita babarilin. So ako, pwede mo Try ako... muna. Ha? Metro's #1 Love Radio. Basic! Kailangan pa bang i-memorize yan? Basic! Music that makes you feel good. Love Radio. Music that makes you feel good. Love Radio. Basic! Sige, bilisan mo pa. Oh, yeah! Kailangan pa bang i-memorize yan? Okay, ang aking line ay,
Bilisan mo pa. At ang aking sitwasyon, galit na galit gustong manakit. Sabi ko sa'yo, bilisan mo pa. Ganyan. Bilisan mo pa. Yamitay ko na sa... Bilisan mo pa! Bilisan mo pa! Ding! Ang bato. Habang kinikiliti ka. Okay. Ding! Ang bato, Ding! Ding ang bato. Bro! Pag nilabasan. Wala daw ako sa context. Pag nilabasan. Sige. Ding! Ang bato! Ding ang bato! Parang pigsa. Yung pigsa kasi na lumabas yung nanak. Ginaganon ko siya. Ginaganon ko nung bote. Ding ang bato. Ding! Habang kinikiliti ka. Ding! Ding! Ding ang bato! What? Ding ang bato. Pag hinahabol ng zombie. Ding ang bato! Ding ang bato. Okay. Galit na galit gustong manakit. Ding! Ang bato! Bilisan mo pa. Jebs ka na. Bilisan mo na! Hindi ko na kaya! Ding ang bato! Pag hinahabol ng zombie. Ding ang bato! Bagal! Kailangan pa bang i-memorize yan basic? At ang sitwasyon ay, pag nilalabasan, bahala ka na sa konteksta niya, Chinita. Kailangan pa bang i-memorize yan? Basic. Pa-order po ng isang sinigang with rice. Pag hinahabol ng zombie. Pa-order po! Isang sinigang with rice! Pa-order po ng isang sinigang with rice. Galit na galit, gustong manakit. Para! Joke lang. Sabi ko sa'yo pa-order nga ako! Sinigang with rice! Sinota mo ang best friend pag hinahabol ng zombie. Ako yung hinahabol ng zombie. Sinota mo yung best friend ko! Bilisan mo pa. Ay, gusto ko to. Jebs ka na. Bilisan mo pa! Bilisan mo pa. Pag hinahabol ng zombie. Pag hinahabol ng zombie. Bilisan mo pa! Bilisan mo pa! Sinota mo ang best friend ko. Pag nilalabasan. Oh no! Sinota mo yung girlfriend ko! Dugo, may almoranas kasi ako. Sinota mo best friend habang kinikiliti ka. Sinota mo ang best friend ko. Ding ang bato. Ala. Ding! Ang bato. Sinota mo ang best friend ko. Pag nilalabasan. Uy! Sinota mo ang best friend ko. Oh yeah! Basta! Kailangan pa bang i-memorize yan, basic? Habang kinikiliti ka. Kailangan pa bang, ano ba yan, Jasmine, ano ba? Kailangan pa bang i-memorize yan, Jasmine, ano ba? Ay, nako. Kailangan ba i-memorize yan? Basic! Pag nilalabasan? Kailangan ba i-memorize yan? Basic. Nilalabasan ka ng ano? Kailangan pa bang i-memorize yan? Basic. Kailangan pa bang i-memorize yan? Basic. Kailangan pa bang i-memorize yan? Basic! Kailangan pa bang i-memorize yan? Basic! Ang context, pag lumalabas na yung ice cream doon sa ganon. Pa-order po ng isang sinigang with rice.
Habang kinikiliti ka. Pa-order po ng sinigang with rice. Pa-order po! Bilisan mo pa. Ay, pag nilala. Ay, bilisan mo pa. Ayan! Bilisan mo pa. Bilisan mo pa. Yan. Ah! Ay! Lumalabas yung ginhawa ng katawan ko kasi kinakamot niya yung Makati. I-follow nyo na po kami. Mag-subscribe na kayo YouTube. Dito sa YouTube namin, Love Radio Manila. Tune in lang kayo sa 90.7 Love Radio. Huwag kalimutan, makakatas na nakalipas. Kasama ko si Tanya Chinita. 5 a.m. hanggang alas 9 ng umaga. Dear Love, alas 9 ng umaga hanggang alas 12 ng tanghali para sa mga totoong drama. At huwag niyo rin kakalimutan na laging tumutok sa Kumikinang na Tambalan na 12 noon to 3 p.m. Mondays to Fridays. 69, kabaliktaran mo gabi-gabi, 6 to 9 p.m. Huwag mo kakalimutan, makinig ng aking programa, alas 9 ng gabi hanggang hating gabi. Kung may sekreto kang malupet, ako nang bahala sa iyo. Rocky's Secret Files and Top Secret. Bye everyone! Metro's #1 Love Radio. Basic! Naniniwala ka bang masarap ang bawal? Kasi ako oo. Ito ang podcast na hindi pwede sa mahina ang loob. Lahat ng kwento, totoo. Lahat ng sagot, maharot. Ito po si Tanya Chinita at ito, ang usapang sobrang sagad. Maraming nalalantad. Ito, ang podcast na Rated Tita Max. Listen now on Spotify. Matagal-tagal na rin ang pinagsamahan natin, mapaliwanag o dilim, patuloy pa rin nagniningning. Sama-sama sa tawanan, maging malungkot man ang iyong pinagdaanan. Sama-sama sa tawanan, mapaumaga o gabi, ikaw ay sasabayan. Di ka na mag-iisa, may kasama ka. May kasama ka, kasama mo kami. Kabisyo na magsasaya, na magsasaya. Sama-sama, kasama mo kami, kabisyo. Sama-sama, kasama mo kami, kabisyo. Mapaaraw man yan o kahit na mapagabi, kasama mo kami, handa nang magbigay ng ngiti. Kakwentuhan, kaibigan, wag ka nang humikbi. Araw-araw ka sasamahan sa bawat sandali. Love Radio, tunay mong masasandalan. Kahit sa bahay, sa kalsada pa o kahit saan, kami inyong kakampi, laging mong tatandaan. At pumuti man ang buhok, ikaw pa rin ang #1. Sama-sama sa tawanan, maging malungkot man ang iyong pinagdaanan. Sama-sama sa tawanan, mapaumaga o gabi, ikaw ay sasabayan. Sama-sama, kasama mo kami, kabisyo. Sama-sama, kasama mo kami, kabisyo. Dear Love, araw-araw sa Love Radio. Ang tambalang kumikinang. Coliala and Diego Bandido. Matagal-tagal na rin ang pinagsamahan natin, mapaliwanag o dilim,
patuloy pa rin nagniningning. Sama-sama sa tawanan, maging malungkot man ang iyong pinagdaanan. Sama-sama sa tawanan, mapaumaga o gabi, ikaw ay sasabayan. Di ka na mag-iisa, may kasama ka. May kasama ka, kasama mo kami. Kabisyo na magsasaya, na magsasaya. Sama-sama, kasama mo kami, kabisyo. Sama-sama, kasama mo kami, kabisyo. Mapaaraw man yan o kahit na mapagabi, kasama mo kami, handa nang magbigay ng ngiti. Kakwentuhan, kaibigan, wag ka nang humikbi. Araw-araw ka sasamahan sa bawat sandali. Love Radio, tunay mong masasandalan. Kahit sa bahay, sa kalsada pa o kahit saan, kami inyong kakampi, laging mong tatandaan. At pumuti man ang buhok, ikaw pa rin ang number one. Sama-sama sa tawanan, maging malungkot man ang iyong pinagdaanan. Sama-sama sa tawanan, mapaumaga o gabi, ikaw ay sasabayan. Sama-sama, kasama mo kami, kabisyo. Sama-sama, kasama mo kami, kabisyo. Tuloy ang ligaya. Araw-araw ang saya. At tanggap na nila. Tanggap na nila. Dahil pasok kahit saang sulok. Kasama mo kami, kabisyo na magsasaya, na magsasaya. Sama-sama, Metro and Mega Manila. sama-sama, kasama mo kami, kabisyo. Sama-sama, kasama mo kami, kabisyo. Kailangan pa bang i-memorize yan? Basic! Para sa tugtugang nakakayugyog, mga kwentong may konting kurot at tawa ng siguradong yayanig ng mundo mo, tutok na sa 90.7 Love Radio. Ang bisyo mong nakaka-feel good, nasa radyo na, nasa social media pa. Kailangan pa bang i-memorize yan? Basic! Love Radio. Music that makes you feel good. Love Radio. Basic! Kailangan pa bang i-memorize yan? Basic! Music that makes you feel good. Love Radio. Music that makes you feel good. Love Radio. Basic! Naniniwala ka bang masarap ang bawal? Kasi ako oo. Ito ang podcast na hindi pwede sa mahina ang loob. Lahat ng kwento, totoo. Lahat ng sagot, maharot. Ito po si Tanya Chinita at ito, ang usapang sobrang sagad. Maraming nalalantad. Ito, ang podcast na Rated Tita Max. Listen now on Spotify. Of course, maraming salamat. Ang lapit bakla! Yung course ko! Yun, teka lang, parang malapit na, parang gusto mo na isulat. Maraming salamat, Chief Felix. Okay. Mabuhay ka. Hindi naman tinatago ang relasyon. Ano? Hi mga mahal! So today, meron tayong special interview. Hindi ito yung normal na interview. Ito talaga yung close-up interview na kung saan dapat wala kang pores. So samahan niyo ako. Let's go! Uy, makalapit ka naman. Pwede ba pa-interview? Uy, ako nga pala si DJ Kim Chino ng 90.7 Love Radio Manila. Anong pangalan? Roma Ann Sanchez po. Roma. So, sino kasama aside sa friends? Meron Secret.
No. Wala namang family. Okay. So, saan ka nakatira? Sa secret. Secret. Sino? Anong pangalan ng mga brothers ko? Earl, Kurt. Earl and Kurt. So, ang tanong, kamusta ang biyahe niyong dalawa dito? Smooth naman po. And so, ilan na ang ex ni Earl? Wala pa po. Single since birth. Wala pa rin po. Wala ba? So, may chance ba na maging kayo? Merong nililigawan? Wala po. Wala rin po. Yung totoo. Anong mensahe mo sa mga pumupunta sa Star City? Salamat at pumupunta sila. Bumalik uli sila para mas maganda. Ilan na?
tambalang kumikinang. Nicole Yala and Diego Bandido. Ang kwento. Mula sa mahiwagang Burnay. Mula sa mahiwagang Burnay. Dear kumikinang na tambalang Nicole Yala at Diego Bandido. Isang maganda at mapagpalang araw po sa inyo mula dito sa Fort McMurray, Alberta, Canada. Uy, friend! Kamusta? It's been a Kamusta na? while. I know, right? Ako po si Melody, isa sa maraming taga-subaybay ng Mahiwagang Burnay mula po noong 2007. Sa dami na ng pinagdaanan ko sa buhay, sa inyo ako kumakapit sa mga araw na kailangan kong umiti, umasa, at maniwala na sa kabila ng lahat ng sakit, darating din ang panahong malalampasan ko ang lahat. Kaya naman na makita ko kayo ng personal noong December 1, 2025, tuwang-tuwa ako. Ay talaga ba? Sumulat po ako para iparating sa mga magulang ko, sila Tatay Eddie Tayag at Nanay Mila Tayag, ang aking pagmamahal gaano man ako kalayo. Espesyal na araw sa kanila ang araw na ito, July 10, dahil ipinagdiriwang nila ang kanilang 49th anniversary. 69 years old na po si nanay at si tatay ay 76. Lumaki akong saksi kung paano naging isang mabuting ama si tatay. Kahit pagod siya sa trabaho, hindi niya ipinaramdam na pabigat kami. Siya ang nagpapakain sa amin, nagpapaligo at may oras pang makipaglaro. Kapag araw ng linggo at may ekstrang pera, dinadala niya kami sa mall o kung saan kaya ng budget. Kapag may nagkakasakit sa amin, nakabantay si tatay. Siya ang nagpupuyat at nag-aalaga hanggang hindi kami gumagaling. Palagi niyang inuuna ang kapakanan naming lahat bago ang sarili niya. Kahit kailan, hindi siya nagreklamo. Hindi kami mayaman pero dahil sa kanya, pakiramdam namin noon, nasa amin na ang lahat. Ibinigay niya sa amin ang oras na hindi na mababawi, ang pagmamahal na walang hinihinging kapalit, at ang presensyang hanggang ngayon ay baon pa din namin sa aming mga puso. Ngayon ngang malaki na ako, nandyan pa din ang mga magulang ko para sa akin. Nang iwan kami ng anak ko ng tatay niya, ang mga magulang ko ang nag-aruga sa anak ko habang nagtatrabaho ako dito sa Canada. Dahil sa parents ko, hindi kailanman ramdaman ng anak ko na kulang siya sa pagmamahal. Walang pag-aalinlangang inako nila nanay at tatay ang responsibilidad na palakihin siya. Maliban sa pagmamahal sa aming mga anak at apo niya, nakita ko din kung paano mahalin ng tapat, may respeto at tiyaga ni tatay si nanay. Sa loob ng halos 5 dekada, pinipiling mahalin ni tatay si nanay araw-araw. Hindi man perpekto ang pagsasama nila at dumadaan man sa hirap at pagsubok paminsan-minsan, lagi pa rin nilang pinipiling kumapit sa isa't isa. Habang lumilipas ang panahon, unti-unti ko nang nakikita ang paghina ng katawan ni tatay. Mas babagal na siyang maglakad at mas madali na mapagod. Nakakadurog ng pusong makita na yung lalaking tila kayang buhatin ang buong mundo para sa kanyang pamilya dati, nangangailangan na ng pag-aaruga. Ang sakit isipin na ngayong siya na ang nanghihina, napakalayo ko sa kanya.
Dati tinatanong ko pa sa sarili ko kung paano ko mababayaran ang lahat ng sakripisyo niya. Ngayon, alam ko na. May mga utang na hindi nababayaran talaga. Isa doon ang pagmamahal ng mga magulang. Tambalang kumikina ngayong araw na ito, gusto kong ipagsigawan sa buong mundo ang taus-pusong pasasalamat ko sa bawat sakripisyo ng mga magulang ko. Salamat sa pagpapalaki sa akin at sa pagmamahal sa anak ko na parang sarili nilang anak. Salamat dahil lagi nila kaming ipinagdarasal. Napakaswerte namin na naging mga anak nila. Sila ang pinakamagandang halimbawa na ang tunay na pag-ibig ay hindi nasusukat sa dami ng pera o ari-arian. Nasusukat ito sa mga sakripisyong hindi binibilang, sa mahigpit na yakap kapag pinanghihinaan kami ng loob, sa mga panalangin walang sawang inuulit gabi-gabi, at sa pagpiling manatili sa tabi ng taong mahal mo, araw-araw, sa loob ng halos 50 taon. Nanay Mila at Tatay Eddie Tayag, milya-milya man ang layo ko sa inyo, lagi niyong tatandaan na nasa puso at isipan ko kayo. Dalangin ko na bigyan pa kayo ng Panginoon ng mas marami pang taon ng mabuting kalusugan, kapayapaan, at higit sa lahat, magkasamang bumuo ng marami pang masasayang alaala. Mahal na mahal ko kayo. Habang buhay akong magpapasalamat na kayo ang naging mga magulang ko. Maraming salamat Nicole at Diego sa pagkakataong maipahayag ko sa mga magulang ko ang pagmamahal at pasasalamat ko. Ang inyong kumikinang na tagapakinig, Melody. For just a Ano, lumang kanta. Ngayon ka pumili ng bago eh. Dapat mga 3 coins in the fountain. Ay, hindi ko naabutan yun. Asas! Hindi halata sa nawala mo ng hair. O, diba? Alam mo, nakakatuwa yung... Nanay Eddie and, Tatay Eddie. Wait lang, baka mamaya magkamali pa. Magkaawayan pa eh. Oh. Nanay Mila at Tatay Eddie Tayag. Ayan. From Melody. Gusto kong pasimulan yung usapan natin dito na I would like to share a Bible verse na kahapon nabasa ko lang. Okay. Na saktong-sakto dito na ito ay sa Proverbs 19, chapter 19, verse 14. Ang sabi, bahay at kayamanan sa magulang ay namamana, ngunit ang Panginoon lang ang nagbibigay ng matalinong asawa. Nung nabasa ko yun, so yung mga asawa natin. So yung matalino pala yung asawa natin. Yan. Ngayon lang ako na-inform. Okay, biblical naman, so pumayag na tayo. Charot. Galing kay Lord yun, ng matalinong asawa. So both sides naman Both sides, kay kay Nanay Mila at kay Tatay Eddie. Parehas silang, kasi pinili na lang ang isa't isa. So, galing kay Lord yung wisdom, napiliin na lang ang isa't isa. Yun, di ba? And tingnan mo nga naman, 5 decades later, almost 5 decades later, ramdam pa rin natin mula sa kwento ni Melody, yung pagpili nila sa isa't isa. Nakakatuwa, 'di ba, na mapapasana all ka na paano kaya nila ginawa? Correct. Ano kaya yung mga tips? Yun yung ayaw ka namin kausap Melody. Gusto namin gusto na correct. Ba't ba hindi sila yung sumulat? Gusto namin si Nanay Mila tsaka si Tatay Eddie kasi sa kanila tayo makakakuha ng wisdom, nuggets of wisdom. Kung ano ba yung mga tips, mga tricks, mga kumikinang na tips yan para patagal ang mga relationship. Kasi nakakalungkot ngayon, madami mga relationships ang hindi na rin talaga nagtatagal. Kaya nakakabilib kapag meron kang nababalitaan na 49 years.
together. O, Grabe, di ba? ayan. Nakaka-happy siyang pakinggan. Oo, kaya nga talaga, regalo talaga, blessing talaga mula sa Diyos para sa isa't isa yung sa kanila. Kasi parehong matalino sila eh. Kung ang talino naman po, paano mo maitaguyod yung pamilya mo? At gaya sa kwento nga ni Melody na naitaguyod talaga ng maayos. So Saka kung hindi matalino yung asawa mo, ibig sabihin, hindi galing kay Lord yan. Naku, patay tayo dyan. Kung sandamukal na red flag, hindi galing kay Lord yan. Kanino galing yan? Medyo nakakatakot. Buti na lang itong si Nanay Mila at si Tatay Eddie ay matalino na pinili ang isa't isa. Yan. Melody, sorry. Mas gusto namin silang kausap. Sabihin mo. Sabihin mo sila. Sana bisita dito. Tsaka, kailan tayo nagkita ng December 1? Huwag ka na magalit kasi ulam ko nga kanina, limot ko na. So, nung nagsabi niya kasi, di ba, na nagkita tayo ng December 1, 2025, dumalo ba kayo dito sa stasyon? Nagkita ba tayo somewhere? Sorry na! Nakalimutan na namin, but we really hope to get to talk to Nanay Mila and Baka Tatay dinala Eddie. niya dito si Nanay Mila at si Tatay. Tingnan mo, haka-haka nating dalawa. Sana nag-send ka ng picture. Oo nga. Definitely kung pumunta ka dito, may Teka picture. lang, kasi natandaan ko nag-message to sa akin na to make sure na yung kwento na may Wagang Burnay ay mabasa ng July 10. Tingnan natin kung meron tayong makukuha mula sa kung mahanap ko siya. Definitely kasi alam na kung last year kung maalala ko may mga bumisita dito na may edad kasama na. mga magulang. So, hindi namin alam kung saan banda doon. Correct. Kung sino po sa inyo. Oo. Ito, wait lang May ebidensya ba? Ayan. Wala eh. Oo. So habang hinahanap ni Nicole kung meron ba siya mahanap, sige, go. batiin ko lang din dahil nagse-celebrate din ng kanilang 29th wedding anniversary sila Alex at Christy Rarugal. Uy, happy Anip! Sakto eh. naman na sineselebrate natin at pinag-uusapan natin ang mga relationships na nagtatagal. Ayan, oo. Diba? Loadin natin yung mga relationships na nagtatagal kasi alam natin na tested through fire. Correct. Hindi po kasi talaga madali. Interesting dun yung sa gitna dun, maraming Oo, away yan. Saan? Di ba papaano? Parang hindi lang in terms of relationship. Pag halimbawa ang isang tao ay nagtagal ng maraming dekada sa isang kumpanya, di ba? Alam naman natin ang isang kumpanya ay hindi perpekto, ang mga kaopisina ay hindi perpekto, yung trabaho mismo nakakalurky, di ba? Pero bakit may mga nagtatagal? Kaya masarap pakinggan yung kwento ng mga taong mas tumatagal ng ilang dekada sa atin para to give us inspiration, paano nga ba magstay? Di ba? So kaya paano nila na-navigate yung mga problema, yung Tama. intriga. True. Same din sa marriage life po, ang dami pong mga issue din dyan Pero kumbaga naitaguyod nairaos Tama. Natandaan ko na bumisita nga last year to sa atin. Tapos meron siyang bumisita to sa atin last year, tapos meron siyang daughter na arte-arte. Ayan, si Melody. Sorry na kasi minsan pag nagbabasa ako ng messages, yung dulo na lang. Depende kasi maaalala kayo ni Nicole sa alay ninyo. Hindi ko sure, baka naman maganda yung alay nito. Baka maganda yung alay nito, nakalimutan ko lang. Pero ganito na lang, para mas matandaan, bakit hindi mag-alay ulit? Di ba? Kailangan mag-alay ulit para matandaan, di ba? Pero thank you, Melody, for sharing the story of your nanay and tatay. Maraming salamat kasi ito yung pagpapaalala po sa ating lahat na yung mga relationships, mga marriages can still work. Yes. May mga kabataan kasi ngayon na hindi naniniwala sa kasal, natatakot na to get married, ganyan. It's but normal na matakot, but there are still very successful marriages, mga kabisyo. And ang successful marriage entails a lot of hardships. Yes, tama. Lahat po ng successful ang marriage, araw-araw nilang pinipili ang isa't isa kahit ang hirap-hirap nilang piliin. Tama, kahit Totoo nabubuisit yan. ka na kahit inis sa na inis asawa mo. na. Diba? Pero pinipili pa rin nila ang isa't isa. Pero yun naman yung nagpapatibay nag-i-evolve kayo into a different person Hindi ka naman dapat pwedeng kung paano kayo, let's say 10 years ago, you're still the same couple. Iba na kayo. Correct. Dapat nag-evolve kayo. Tama. Kaya nga kahit yung mga magkakapatid, wag mong isipin na yung nanay at tatay mo sa panganay ay pareho sa nanay at tatay mo ngayon. Pareho sila, pero iba. Tama. Kasi iba na yung ugali, iba na yung pinagdaanan, iba yung mga hardships and challenges. Tama. Yan po ang ating kumikinang kwento ngayon. Ako po si Diego Bandido. At ako po si Nicole Yala. Kailangan pa bang i-memorize yan? Basic!
Ayan. Oh. So, muli kay nanay tsaka kay tatay, happy 49. 49. Wow, grabe. Baka next year dito Baka naman, Melody, next year magpapa 50th anniversary. O alam mo na kung sinong kukunin mong host. Tama. Lalayo-layo pa ba tayo? Kailangan pa bang i-memorize yan? Basic. O baka uuwi ka ulit from Canada. O kung hindi ka man na. umuwi, kung gusto mong pamantikaan yung bibig namin dahil anniversary ni nanay pwede tatay. din naman. Walang problema. Meron din isa pang option. Kung hindi ka makakauwi, let us fly to Canada. Yun. Celebrate namin. Kami na ang chaperone ng nanay at tatay mo going there. Kami na mag-guide. Kami na. Kami na, pasundo na lang kami sa airport. Yan. We are happy and again, happy 49th anniversary. Yes. Nanay Mila, Tatay Eddie Tayag. Yay! Yan. Congratulations sa many, many years together at naway marami pa kayong ma-inspire na mga couples na magtagal. Especially yung mga younger generation. True. Na Yung takot mga na mag-asawa. at saka takot na nga maging in a relationship kaya situationship na lang Kaya sila nga O, 'di ba? Iba pa rin po yung meron po tayong companion for the rest of our living days, mga kabisyo. Ha? Alright. O siya, salamat sa pagtutok, mga kabisyo. Bye. Metro's #1 Love Radio. Basic! Matagal-tagal na rin ang pinagsamahan natin, mapaliwanag o dilim, patuloy pa rin nagniningning. Sama-sama sa tawanan, maging malungkot man ang iyong pinagdaanan. Sama-sama sa tawanan, mapaumaga o gabi, ikaw ay sasabayan. Di ka na mag-iisa, may kasama ka. May kasama ka, kasama mo kami. Kabisyo na magsasaya, na magsasaya. Sama-sama, kasama mo kami, kabisyo. Sama-sama, kasama mo kami, kabisyo. Mapaaraw man yan o kahit na mapagabi, kasama mo kami, handa nang magbigay ng ngiti. Kakwentuhan, kaibigan, wag ka nang humikbi. Araw-araw ka sasamahan sa bawat sandali. Love Radio, tunay mong masasandalan. Kahit sa bahay, sa kalsada pa o kahit saan, kami inyong kakampi, laging mong tatandaan. At pumuti man ang buhok, ikaw pa rin ang #1. Sama-sama sa tawanan, maging malungkot man ang iyong pinagdaanan. Sama-sama sa tawanan, mapaumaga o gabi, ikaw ay sasabayan. Sama-sama, kasama mo kami, kabisyo. Sama-sama, kasama mo kami, kabisyo. Tuloy ang ligaya. Araw-araw ang saya. At tanggap na nila. Tanggap na nila. Dahil pasok kahit saang sulok. Kasama mo kami, kabisyo na magsasaya, na magsasaya. Sama-sama, Metro and Mega Manila. sama-sama, kasama mo kami, kabisyo. Sama-sama, kasama mo kami, kabisyo. Kailangan pa bang i-memorize yan? Basic! Para
Basta tugtugang nakakayugyog, mga kwentong may konting kurot at tawa ng siguradong yayanig ng mundo mo. Tutok na sa 90.7 Love Radio. Ang bisyo mong nakaka-feel good, nasa radyo na, nasa social media pa. Kailangan pa bang i-memorize yan? Basic! Love Radio. Music that makes you feel good. Love Radio. Basic! Kailangan pa bang i-memorize yan? Basic! Music that makes you feel good. Love Radio. Music that makes you feel good. Love Radio. Basic! Naniniwala ka bang masarap ang bawal? Kasi ako oo. Ito ang podcast na hindi pwede sa mahina ang loob. Lahat ng kwento, totoo. Lahat ng sagot, maharot. Ito po si Tanya Chinita at ito, ang usapang sobrang sagad. Maraming nalalantad. Ito, ang podcast na Rated Tita Max. Listen now on Spotify. Normal na interview. Ito talaga yung close-up interview na kung saan dapat wala kang pores. So samahan niyo ako. Let's go! Uy, makalapit ka naman. Pwede ba pa-interview? Uy, ako nga pala si DJ Kim Chino ng 90.7 Love Radio Manila. Anong pangalan? Roma Ann Sanchez po. Roma. So, sino kasama aside sa friends? Meron ba Secret. No. wala namang family. Oh, okay. So, saan ka nakatira? Sa Secret. Secret. Oh, sino? Anong pangalan ng mga brothers ko? Earl, Kurt. Earl and Kurt. So, ang tanong, kamusta ang biyahe niyong dalawa dito? Smooth naman po. Okay, so, ilan na ang ex ni Earl? Wala pa po. Single since birth. Ikaw, Kurt? Wala pa rin po. Wala pa. So, may chance ba na maging kayo? Merong nililigawan? Wala po. Wala rin po. Yung totoo. Anong mensahe mo sa mga pumupunta sa Star City? Salamat at pumupunta sila. Bumalik uli sila para mas maganda. Ilan na ang anak ni Chief Felix? 3 lang po. 3 lang? Yung legal? 3? Talaga 3 lang. Wala sir. Maraming salamat, Chief Felix. Okay. Sa ganda mong yan, nahihiya ka pa. Anong message ni Ma'am Abby sa mga pumupunta sa Star City? Have fun. Have fun po. Enjoy. Ikaw na, Sir Ariel. Ano sir, 30 po. Ilan asawa ni Sir Ariel? Isa lang sir, grabe Yung totoo. Isa lang. Ilan anak? Isa pa lang sir. Isa, yung totoo. Isa lang talaga sir. Ano message mo sa mga pumupunta sa Star City? Ano lang sir, mag-enjoy lang sila palagi. Tsaka balik-balikan nila. Single ba ang Konyo, Boy Kiolano? Then, next question. Single ka? Wait lang. Oh my God. Single ka ba? Sumagot ka na agad. Oh, wait. Sino yung orange girl? Grabe naman yan. Ano message mo sa mga pumupunta sa Star City? Bakit? Ang weird naman ang interview nyo. Idul-dul nyo na lang kaya. Bakit nasa Star City ang Sir Aris? Mas masaya sa Star City, so dito kami lahat. Dito kami mga pamilya namin. Ano to, field trip? Field trip. So meron kang kasamang anak? Mga school, mga friends. So anong message mo sa mga uma-attend or pumupunta sa Star City? Sa mga pupunta sa Star City, just enjoy, sakay lang ng sakay. Hindi naman tinatago ang relasyon. Ano? Ay! Meron na ba label? Meron. Meron naman pala. Wala naman tinatago. So ilan taon na kayo? 18.
18 years na yung relationship? Ay, hindi. 9 months pa lang. 9 months. So, sino ang nag-first move? Ako. Now, anong first move ni Heather? Binigyan niya ako ng heart na from sa paper. Nilagay niya sa phone ko. So, anong na-feel mo nung binigyan ka niya ng heart? Kinilig. So, crush mo rin si Heather? Pag-start ng class, crush ko na siya kagad. Wow! Uy, congratulations ha. Stay strong. Huwag kayo maglolo. Ilan ang asawa? Siyempre, isa lang. May asawa ka na? Oo. Uy! Saan mo nakilala? Saan mo nakilala? Paano nakilala? Pero meron ng anak. Ha? May anak ka na. Marami. So, anong message mo sa mga pupunta sa Star City? Mag-enjoy kayo. Hi, Juta! This is Joy. She is Miss Philippines Earth 2025. Uy, nanonood ako ng TikTok ni Miss Joy. Thank you so much. Anong message mo sa mga supporters mo that you had your top 8 placement sa Miss Earth? Updated ako ha. Seryoso. Of course, maraming salamat. Ang dapit bakla! Yung course ko! maraming salamat sa lahat ng supporters. Sana masaya kasi nakikita nyo ngayon. Nakikita nyo yung mga pagkukulang sa mukha, sumusobra dyan. Pero thank you so much sa pagmamahal. Maraming salamat sa lahat. At syempre, maraming salamat din sa ginagawa mo talaga ngayon. May itatanong ka pa ba? Parang ikaw nagtatanong yan. Hindi. Pero hindi naman ako madamot. Uy, maraming salamat, Miss Joy. Glad to meet you. At yun na nga mga mahal, grabe ang close-up interview na kung saan hirap na hirap sila dahil nilalapit-lapit nila ang camera. Talaga nga namang hindi sila natatakot na makita ang pores nila. Lagyan mong filter yan. Maraming salamat! Bye-bye! Metro's #1 Love Radio. Basic! Chino! Kimchi Chino! Upa. Matagal-tagal na rin ang pinagsamahan natin, mapaliwanag o dilim, patuloy pa rin nagniningning. Sama-sama sa tawanan, maging malungkot man ang iyong pinagdaanan. Sama-sama sa tawanan, mapaumaga o gabi, ikaw ay sasabayan. Di ka na mag-iisa, may kasama ka. May kasama ka, kasama mo kami. Kabisyo na magsasaya, na magsasaya. Sama-sama, kasama mo kami, kabisyo. Sama-sama, kasama mo kami, kabisyo. Mapaaraw man yan o kahit na mapagabi, kasama mo kami, handa nang magbigay ng ngiti. Kakwentuhan, kaibigan, wag ka nang humikbi. Araw-araw kasasamahan sa bawat sandali. Love Radio, tunay mong masasandalan. Kahit sa bahay, sa kalsada pa o kahit saan, kami inyong kakampi, laging mong tatandaan. At pumuti man ang buhok, ikaw pa rin ang #1. Sama-sama sa tawanan, maging malungkot man ang iyong pinagdaanan. Sama-sama sa tawanan, mapaumaga o gabi, ikaw ay sasabayan. Sama-sama, kasama mo kami, kabisyo. Sama-sama, kasama mo kami, kabisyo. Rockies. Secret Files. Your story they never knew existed.
Rocky's Secret Files. Secret Files. With Titan Jello. Rocky's Secret Files. Rocky's Secret Files. Secret Files. Para sa tugtugang nakakayugyog, mga kwentong may konting kurot at tawa ng siguradong yayanig ng mundo mo, tutok na sa 90.7 Love Radio. Ang bisyo mong nakaka-feel good, nasa radyo na, nasa social media pa. Matagal-tagal na rin ang pinagsamahan natin, mapaliwanag o dilim, patuloy pa rin nagniningning. Sama-sama sa tawanan, maging malungkot man ang iyong pinagdaanan. Sama-sama sa tawanan, mapaumaga o gabi, ikaw ay sasabayan. Di ka na mag-iisa, may kasama ka. May kasama ka, kasama mo kami. Kabisyo na magsasaya, na magsasaya. Sama-sama, kasama mo kami, kabisyo. Sama-sama, kasama mo kami, kabisyo. Mapaaraw man yan o kahit na mapagabi, kasama mo kami, handa nang magbigay ng ngiti. Kakwentuhan, kaibigan, wag ka nang humikbi. Araw-araw ka sasamahan sa bawat sandali. Love Radio, tunay mong masasandalan. Kahit sa bahay, sa kalsada pa o kahit saan, kami inyong kakampi, laging mong tatandaan. At pumuti man ang buhok, ikaw pa rin ang number one. Sama-sama sa tawanan, maging malungkot man ang iyong pinagdaanan. Sama-sama sa tawanan, mapaumaga o gabi, ikaw ay sasabayan. Sama-sama, kasama mo kami, kabisyo. Sama-sama, kasama mo kami, kabisyo. Okay, puputukan na kita. Ganda mo pala sa ganyang angulo. Sige, isang skirt ka lang. Kasi mga kabisyo, tayo ay makikipagputukan ngayon sa mga tao dito sa MBC gamit ang ating pangmalakasang water gun. At tawagin natin itong putukan mo ko, love. Handa ka na bang maputukan? Let's go! Kuya. Hello. Jack and Poy tayo. Bato-bato pick. Runong kanan. Pero kapag natalo mo ako, babarilin mo ako. Pag natalo ako, basta magbabarilan tayo pag natalo mo. Bato-bato pick. Huh? Ano yan? Bako. Ay, sige, tama. Bato-bato pick. Bato-bato pick. Ah! So talo ako. Jack and Poy. Jack and Poy. Jack and Poy. Ah! Jack and Poy. Kanta. Jack and Poy, hali-hali hoy. Sino matalo, babariling ko. Ko. Awa. Ano yan? Baril. Oh, talo ako kasi gunting lang ako eh. Jack and Poy. Jack and Poy. Jack and Poy. Jack and Poy. Sorry. Di mag-Jack and Poy tayo. Okay. Tapos ano? Ganda mo pala sa ganyang angulo. O, ganun na, Jack and Poy, okay? Okay. Sige. Jack and Poy. Oh no, natalo ko. Ito ka. Lilipat ka na sa Dear Love. Baril mo may tulo. Oo nga eh. Jack and Poy. Hoy, hoy. Sinong matalo, siyang babarilin. Oh, talo ko. Jack and Poy. Jack and Poy.
Jack and Poy! Jack and Poy! Okay, puputukan na kita. Ayan, isa lang. Isang bagsak. Sige. 1, 2, 3, go! Kakarating ko, binibiktima mo Bato, pick. Ano yan? Ano? Ayan, isa lang. Pick. Pick. Ayaw na ito. Pick. Bato, pick. Go! Yan, sige ma'am, go. Sige. Ayan. Ayan, go. Bye-bye, last day ko na po. O sige, pwede mo akong barilin sa muka. Dalawa lang ha. Sige, Jot. Sige. Oo, dalawa lang na gano'n ha. Go. Ay! Ano nangyari, Jot? Approval eh. Sa akin to tatalsik. Hindi yan. Promise. Oh. Ready talaga siya, wag na nga. Di dapat itutok mo. O sige. Hindi, ganyan. Yan, sige. Go. Kailangan may linya? Oo. Mo ko. Sige. Sabi ko na eh. Hello, sa muka. Hindi sa muka mo ko babarilin. O sige, pwede sa muka. Okay, sige, sa muka. Dapat dito talaga. Sa muka? Hindi, sa muka. Yan. Baluktot! Babarilin mo ako. Okay. Barilin mo ako sa muka. Sa mukha. Ikaw, saan mo ba ako gustong barilin? Sige, okay. Sige, go. Go. Sinasabi ko na ba? Okay lang, guys. Hindi, okay lang yan. Kasi, Masaya. okay na. Yung, hindi, tulungan na kita. Ang lambot pala nung face Napaka-gentle mo. mo naman. Ito na yung last video ko, kabisyo. Last day ko na din. Sorry sa lahat ng mga nabiktima ko. So alam nyo na, kapag di na ako lumabas sa susunod na video, kayo na bahala. Subscribe na kayo dito, like, follow para sa mas marami pang video. At sa inyo, Mistiko Leala. Bye-bye. Ikaw may makeup ka, pwede ba kitang barilin sa mukha? O sige, dito. Alam mo yung allergies ng Tita Max mo? Oo. So dito kita babarilin. So ako, pwede mo ako... Try muna. Ha? Metro's #1 Love Radio. Basic! Kailangan pa bang i-memorize yan? Basic! Music that makes you feel good. Love Radio. Music that makes you feel good. Love Radio. Basic! Sige, bilisan mo pa. Oh, yeah! Kailangan pa bang i-memorize yan? Okay, ang aking line ay, bilisan mo pa. At ang aking sitwasyon, galit na galit gustong manakit. Sabi ko sa'yo, bilisan mo pa. Ganyan. Bilisan mo pa. Yamitay ko na sa. Bilisan mo pa. Bilisan mo pa. Ding! Ang bato. Habang kinikiliti ka. Okay. Ding! Ang bato, Ding! Ding ang bato. Bro! Pag nilabasan. Wala daw ako sa context. Pag nilabasan. Sige. Ding! Ang bato! Ding ang bato! Parang pigsa. Yung pigsa kasi na lumabas yung nanak. Ginaganon ko siya. Ginaganon ko nung bote. Ding ang bato. Ding! Habang kinikiliti ka. Ding! Ding! Ding ang bato! What? Ding ang bato. Pag hinahabol ng zombie.
Ding ang bato! Ding ang bato. Okay. Galit na galit, gustong manakit. Ding! Ang bato! Bilisan mo pa. Jebs ka na. Bilisan mo na! Hindi ko na kaya! Ding ang bato! Pag hinahabol ng zombie. Ding ang bato! Papagal! Kailangan pa bang i-memorize yan basic? At ang sitwasyon ay pag nilalabasan, nakala ka na sa context niya, Chinita. Kailangan pa bang i-memorize yan? Basic. Pa-order po ng isang sinigang with rice. Pag hinahabol ng zombie. Pa-order po! Isang sinigang with rice! Pa-order po ng isang sinigang with rice. Galit na galit, gustong manakit. Para! Joke lang. Sabi ko sa'yo pa-order nga ako! Sinigang with rice! Sinota mo ang best friend pag hinahabol ng zombie. Ako yung hinahabol ng zombie. Sinota mo yung best friend ko! Bilisan mo pa. Ay, gusto ko to. Jebs ka na. Bilisan mo pa! Bilisan mo pa. Pag hinahabol ng zombie. Pag hinahabol ng zombie. Bilisan mo pa! Bilisan mo pa! Sinota mo ang best friend ko. Pag nilalabasan. Oh no! Sinota mo yung girlfriend ko! Dugo, may almoranas kasi ako. Sinota mo, best friend, habang kinikiliti ka. Sinota mo ang best friend ko. Ding ang bato. Ala. Ding! Ang bato. Sinota mo ang best friend ko pag nilalabasan. Hoy! Sinota mo ang best friend ko. Oh yeah! Basta! Kailangan pa bang i-memorize yan, basic? Habang kinikiliti ka. Kailangan pa bang, ano ba yan, Jasmine, ano ba? Kailangan pa bang i-memorize yan, Jasmine, ano ba? Ay, nako. Kailangan ba i-memorize yan? Basic. Pag nilalabasan? Kailangan pa ba i-memorize yan? Basic. Nilalabasan ka ng ano? Kailangan pa bang i-memorize yan? Basic. Kailangan pa bang i-memorize yan? Basic. Kailangan pa bang i-memorize yan? Basic! Kailangan pa bang i-memorize yan? Basic! Ang context, pag lumalabas na yung ice cream doon sa ganon. Pa-order po ng isang sinigang with rice. Habang kinikiliti ka. Pa-order po ng sinigang with rice! Pa-order po! Bilisan mo pa. Ay! Pag nilala... Bilisan mo pa! Ayan! Bilisan mo pa! Bilisan mo pa! Yan! Ay! Lumalabas yung ginhawa ng katawan ko kasi kinakamot niya yung Makati. I-follow nyo na po kami. Mag-subscribe na kayo YouTube. Dito sa YouTube namin, Love Radio Manila. Tune in lang kayo sa 90.7 Love Radio. Huwag kalimutan, makakatas na nakalipas. Kasama ko si Tanya Chinita.
5 a.m. hanggang alas 9 ng umaga. Dear Love, alas 9 ng umaga hanggang alas 12 ng tanghali para sa mga totoong drama. At huwag niyo rin kakalimutan na laging tumutok sa Kumikinang na Tambalan na 12 noon to 3 p.m. Mondays to Fridays. 69, kabaliktaran mo gabi-gabi, 6 to 9 p.m. Huwag mo kakalimutan, makinig ng aking programa, alas 9 ng gabi hanggang hating gabi. Kung may sekreto kang malupet, ako nang bahala sa iyo. Rocky's Secret Files and Top Secret. Bye everyone! Metro's #1 Love Radio. Basic! Naniniwala ka bang masarap ang bawal? Kasi ako oo. Ito ang podcast na hindi pwede sa mahina ang loob. Lahat ng kwento, totoo. Lahat ng sagot, maharot. Ito po si Tanya Chinita at ito, ang usapang sobrang sagad. Maraming nalalantad. Ito, ang podcast na Rated Tita Max. Listen now on Spotify. Matagal-tagal na rin ang pinagsamahan natin, mapaliwanag o dilim, patuloy pa rin nagniningning. Sama-sama sa tawanan, maging malungkot man ang iyong pinagdaanan. Sama-sama sa tawanan, mapaumaga o gabi, ikaw ay sasabayan. Di ka na mag-iisa, may kasama ka. May kasama ka, kasama mo kami. Kabisyo na magsasaya, na magsasaya. Sama-sama, kasama mo kami, kabisyo. Sama-sama, kasama mo kami, kabisyo. Mapaaraw man yan o kahit na mapagabi, kasama mo kami, handa nang magbigay ng ngiti. Kakwentuhan, kaibigan, wag ka nang humikbi. Araw-araw ka sasamahan sa bawat sandali. Love Radio, tunay mong masasandalan. Kahit sa bahay, sa kalsada pa o kahit saan, kami inyong kakampi, laging mong tatandaan. At pumuti man ang buhok, ikaw pa rin ang #1. Sama-sama sa tawanan, maging malungkot man ang iyong pinagdaanan. Sama-sama sa tawanan, mapaumaga o gabi, ikaw ay sasabayan. Sama-sama, kasama mo kami, kabisyo. Sama-sama, kasama mo kami, kabisyo. Dear Love, araw-araw sa Love Radio. Ang tambalang kumikinang. Oliala and Diego Bandido. Matagal-tagal na rin ang pinagsamahan natin, mapaliwanag o dilim, patuloy pa rin nagniningning. Sama-sama sa tawanan, maging malungkot man ang iyong pinagdaanan. Sama-sama sa tawanan, mapaumaga o gabi, ikaw ay sasabayan. Di ka na mag-iisa, may kasama ka. May kasama ka, kasama mo kami. Kabisyo na magsasaya, na magsasaya.
kahit na mapagabi. Kasama mo kami handa nang magbigay ng ngiti. Kakwentuhan kaibigan, wag ka nang humikbi. Araw-araw kasasamahan sa bawat sandali. Love Radio, tunay mong masasandalan. Kahit sa bahay, sa kalsada pa o kahit saan. Kami inyong kakampi, laging mong tatandaan. At pumuti man ang buhok, ikaw pa rin ang number one. Sama-sama sa tawanan, maging malungkot man ang iyong pinagdaanan. Sama-sama sa tawanan, mapaumaga o gabi, ikaw ay sasabayan. Sama-sama, kasama mo kami kabisyo. Sama-sama, kasama mo kami kabisyo. Tuloy ang ligaya. Araw-araw ang saya. At tanggap na nila. Tanggap na nila. Dahil pasok kahit saang sulok. Kasama mo kami, kabisyo na magsasaya, na magsasaya. Sama-sama, Metro and Mega Manila. sama-sama, kasama mo kami kabisyo. Sama-sama, kasama mo kami kabisyo. Kailangan pa bang i-memorize yan? Basic! Para sa tugtugang nakakayugyog, mga kwentong may konting kurot at tawa ng siguradong yayanig ng mundo mo, tutok na sa 90.7 Love Radio. Ang bisyo mong nakaka-feel good, nasa radyo na, nasa social media pa. Kailangan pa bang i-memorize yan? Basic! Love Radio. Music that makes you feel good. Love Radio. Basic! Kailangan pa bang i-memorize yan? Basic! Music that makes you feel good. Love Radio. Music that makes you feel good. Love Radio. Basic! Naniniwala ka bang masarap ang bawal? Kasi ako oo. Ito ang podcast na hindi pwede sa mahina ang loob. Lahat ng kwento, totoo. Lahat ng sagot, maharot. Ito po si Tanya Chinita at ito, ang usapang sobrang sagad. Maraming nalalantad. Ito, ang podcast na Rated Tita Max. Listen now on Spotify. Of course, maraming salamat. Ang lapit bakla! Yung course ko! Yun, teka lang, parang malapit na, parang gusto mo na isulat. Maraming salamat, Chief Felix. Okay. Oh my God. Hindi naman tinatago ang relasyon. Ano? Ay! Hi mga mahal! So today, meron tayong special interview. Hindi ito yung normal na interview. Ito talaga yung close-up interview na kung saan dapat wala kang pores. So samahan niyo ako. Let's go! Uy, makalapit ka naman. Pwede ba pa-interview? Ah! Uy, ako nga pala si DJ Kim Chino ng 90.7 Love Radio Manila. Anong pangalan? Roma Ann Sanchez po. Roma. So, sino kasama aside sa friends? Meron ba Secret. No. wala namang family. Oh, okay. So, saan ka nakatira? Sa Secret. Secret. Oh, sino? Anong pangalan ng mga brothers ko? Earl, Kurt. Earl and Kurt. So, ang tanong, kamusta ang biyahe niyong dalawa dito? Smooth naman po. Okay, so, ilan na ang ex ni Earl? Wala pa po. Single since birth. Ikaw, Kurt? Wala pa rin po. Wala pa. So, may chance ba na maging kayo? Merong nililigawan? Wala po. Wala rin po. Yung totoo. Anong mensahe mo sa mga pumupunta sa Star City? Salamat at pumupunta sila. Bumalik uli sila para mas maganda. Ilan na ang anak ni Chief Felix? 3 lang po. 3 lang? Yung legal?
Tatlo. Talagang tatlo. Wala, sir. Maraming salamat, Chief Felix. Okay. Sa ganda mong yan, nahihiya ka pa. Anong message ni Ma'am Abby sa mga pumupunta sa Star City? Have fun. Have fun po. Enjoy. Ilan ang asawa ni Ma'am Abby? 5. Charot. Ma'am, kaano-ano mo yan? Kaano-ano mo? Ay, anak ko po to. Sino dyan? Akala ko 5. Anong nickname ni Ma'am? Olive. Ma'am Olive? Uy, taga-Caloocan lang ako. May grade 10 pa ako. Ano, Nakalapit. ano message mo sa Star City na pumupunta dito? Ay, maganda siya ngayon. Teka lang, parang malapit na, parang gusto mo na isulat. Maganda siya pag-ikot, bumabalik, nagulat kami. Sir Ariel, ano ginagawa mo dito? Yote, sir. Ilan taon na Sir Ariel? Ano, sir? 30 po. Ilan asawa ni Sir Ariel? Isa lang, sir. Grabe Yung totoo? Isa lang. Ilan anak? Isa pa lang, sir. Isa, yung totoo. Isa lang talaga, sir. Ano message mo sa mga pumupunta sa Star City? Ano lang, sir. Mag-enjoy lang sila palagi. Tsaka balik-balikan nila. Single ba ang Konyo Bicolano? Then, next question. Single ka? Wait lang. Oh my God. Wait. Single ka ba? Sumagot ka na agad. Oo, wait. Sino yung orange girl? Grabe naman yan. Ano message mo sa mga pumupunta sa Star City? Bakit? Ang weird naman ang interview nyo. Idul-dul nyo na lang kaya. Bakit nasa Star City ang Sir Aris? Mas masaya sa Star City, so dito kami lahat. Dito kami mga pamilya namin. Ano to, field trip? Field trip. So meron kang kasamang anak? Mga school, mga friends. So ano message mo sa mga uma-attend or pupunta sa Star City? Sa mga pupunta sa Star City, just enjoy, sakay lang ng sakay. Hindi naman tinatago ang relasyon. Ano? Ay! Meron na ba label? Meron. Meron naman pala. Wala naman tinatago. So ilan taon na kayo? 18. 18 years na yung relationship? Ay, hindi. 9 months pa lang. So sino ang nag-first move? Ako. Now, anong first move ni Heather? Binigyan niya ako ng heart na from sa paper. Nilagay niya sa phone ko. So anong na-feel mo nung binigyan ka niya ng heart? Kinilig. So crush mo rin si Heather? Pag start ng class, crush ko na siya kagad. Wow! Uy, congratulations! Stay strong. Huwag kayo maglolo. Ilan ang asawa? Siyempre, isa lang. May asawa ka na? Oo. Uy! Saan mo nakilala? Saan mo nakilala? Paano nakilala? Pero meron ng anak. Ha? May anak ka na. Marami. So anong message mo sa mga pupunta sa Star City? Mag-enjoy kayo. Hi, Jusa! This is Joy. She is Miss Philippines Earth 2025. Uy, nanonood ako ng TikTok ni Miss Joy. Thank you so much. Anong message mo sa mga supporters mo that you had your top 8 placement sa Miss Earth? Updated ako Seryoso, of course, maraming salamat. Ang dapit bakla! Yung course ko! maraming salamat sa lahat ng supporter. Sana masaya kasi nakikita nyo ngayon. Nakikita nyo yung mga pagkukulang sa mukha, sumusobra dyan. Pero thank you so much sa pagmamahal. Maraming salamat sa lahat. At syempre, maraming salamat din sa ginagawa mo talaga ngayon. May itatanong ka pa ba? Parang ikaw nagtatanong yan. Hindi. Pero hindi naman ako madamot. Uy, maraming salamat, Miss Joy. Glad to meet you. At yun na nga mga mahal, grabe ang close-up interview na kung saan hirap na hirap sila dahil nilalapit-lapit nila ang camera. Talaga nga namang hindi sila natatakot na makita ang pores nila. Lagyan mong filter yan. Maraming salamat! Bye-bye! Metro's #1
Love Radio. Basic! Kim Chino! Kimchi Chino! Opa. Matagal-tagal na rin ang pinagsamahan natin, mapaliwanag o dilim, patuloy pa rin nagniningning. Sama-sama sa tawanan, maging malungkot man ang iyong pinagdaanan. Sama-sama sa tawanan, mapaumaga o gabi, ikaw ay sasabayan. Di ka na mag-iisa, may kasama ka. May kasama ka, kasama mo kami. Kabisyo na magsasaya, na magsasaya. Sama-sama, kasama mo kami, kabisyo. Sama-sama, kasama mo kami, kabisyo. Mapaaraw man yan o kahit na mapagabi, kasama mo kami, handa nang magbigay ng ngiti. Kakwentuhan, kaibigan, wag ka nang humikbi. Araw-araw ka sasamahan sa bawat sandali. Love Radio, tunay mong masasandalan. Kahit sa bahay, sa kalsada pa o kahit saan, kami inyong kakampi, laging mong tatandaan. At pumuti man ang buhok, ikaw pa rin ang number one. Sama-sama sa tawanan, maging malungkot man ang iyong pinagdaanan. Sama-sama sa tawanan, mapaumaga o gabi, ikaw ay sasabayan. Sama-sama, kasama mo kami, kabisyo. Sama-sama, kasama mo kami, kabisyo. Rockies. Secret Files. Your story they never knew existed. Rockies Secret Files. Secret Files. With Titan Jello. Rockies Secret Files. Secret Files. Secret Files. Para sa tugtugang nakakayugyog, mga kwentong may konting kurot at tawa ng siguradong yayanig ng mundo mo, tutok na sa 90.7 Love Radio. Ang bisyo mong nakaka-feel good, nasa radyo na, nasa social media pa. Matagal-tagal na rin ang pinagsamahan natin, mapaliwanag o dilim, patuloy pa rin nagniningning. Sama-sama sa tawanan, maging malungkot man ang iyong pinagdaanan. Sama-sama sa tawanan, mapaumaga o gabi, ikaw ay sasabayan. Di ka na mag-iisa, may kasama ka. May kasama ka, kasama mo kami. Kabisyo na magsasaya, na magsasaya. Sama-sama, kasama mo kami, kabisyo. Sama-sama, kasama mo kami, kabisyo. Mapaaraw man yan o kahit na mapagabi, kasama mo kami, handa nang magbigay ng ngiti. Kakwentuhan, kaibigan, wag ka nang humikbi. Araw-araw ka sasamahan sa bawat sandali. Love Radio, tunay mong masasandalan. Kahit sa bahay, sa kalsada pa o kahit saan, kami inyong kakampi, laging mong tatandaan. At pumuti man ang buhok, ikaw pa rin ang number one. Sama-sama sa tawanan, maging malungkot man ang iyong pinagdaanan.
na kita. Ganda mo pala sa ganyang angulo. Sige. Isang skirt ka lang. Kasi mga kabisyo, tayo ay makikipagputukan ngayon sa mga tao dito sa MBC gamit ang ating pangmalakasang water gun. At tawagin natin itong putukan mo ko, love. Handa ka na bang maputukan? Let's go! Kuya. Hello. Jack and Poy tayo. Bato-bato pick. Runong kanan. Pero kapag natalo mo ako, babarilin mo ako. Pag natalo ako, basta magbabarilan tayo pag natalo mo. Bato, pick. Ano yan? Pako. Ay, sige, tama. Bato, pick. Bato, pick. So talo ako. Jack and Poy. Jack and Poy. Jack and Poy. Jack and Poy. Kanta. Jack and Poy, hali-hali hoy. Sino matalo, babariling ko. Ko. Awa. Ano yan? Baril. Talo ako kasi gunting lang ako eh. Jack and Poy. Jack and Poy. Jack and Poy. Jack and Poy. Sorry. Di ba Jack and Poy tayo? Okay. Tapos ano? Ganda mo pala sa ganyang angulo. O, ganun lang, Jack and Poy, okay? Okay. Sige. Jack and Poy. Oh no, natalo ko. Ito ka. Lilipat ka na sa Dear Love. Baril mo may tulog. Oo nga eh. Jack and Poy. Hoy. Sinong matalo, siyang babarilin. Oh, talo ko. Jack and Poy. Jack and Poy. Jack and Poy. Jack and Poy. Okay, puputukan na kita. Ayan. Oh, isa lang. Isang bagsak. Sige. 1, 2, 3, go! Oh. Kakarating ko lang, binibiktima mo na naman to. Bato, pick. Hala yan. Ano? Oh. Pasok ko na. Ayan. Oh, isa lang. Oh, pick. Oh. Pick. Ayaw na ito. Oh, pick. Oh, no. Bato, pick. Go! Yan, sige ma'am, go. Sige. Ayan. Ayan, go. Bye-bye, last day ko na po. O sige, pwede mo akong barilin sa mukha. Dalawa lang ha. O, sige, joke. Sige. Oo, dalawa lang na gano'n ha. Go. Ay! Ano nangyari, Jot? Approval eh. Sa akin to tatalsik. Hindi yan. Promise. Oh. Ready talaga siya, wag na nga. Di dapat itutok mo. O sige. Hindi, ganyan. Yan, sige. Go. Kailangan may linya? Oo. Mo ko. Sige. Sabi ko na eh. Hello, sa mukha. Hindi sa mukha mo ko paparilin. O sige, pwede sa mukha. Okay, sige, sa mukha. Dapat dito talaga. Sa mukha? Hindi, sa mukha. Yan. Baluktot! Babarilin mo ako. Okay. Okay, barilin mo ako sa mukha. Sa mukha. Ikaw, saan mo ba ako gustong barilin? Sige, okay. Sige, go. Go. Sinasabi ko na nga ba? Okay lang, guys. Hindi, okay lang yan. Kasi, Masaya. okay na. Yung, hindi, tulungan na kita. Ang lambot pala ng face Napaka-gentle mo. mo naman. Ito na yung last video ko, kabisyo. Last day ko na din. Sorry sa lahat ng mga nabiktima ko. So alam nyo na, kapag di na ako lumabas sa susunod na video, kayo na bahala. Subscribe na kayo dito, like, follow para sa mas marami pang video. At sa inyo, Mistiko Leala. Bye-bye.
Ikaw may makeup ka, pwede ba kitang barilin sa mukha? O, sige, dito. Alam mo yung allergies ng Tita Max mo? Oo. So, dito kita babarilin. So, ako pwede mo Try ako... muna. Ha? Metro's #1 Love Radio. Basic! Kailangan pa bang i-memorize yan? Basic! Music that makes you feel good. Love Radio. Music that makes you feel good. Love Radio. Basic! Sige, bilisan mo pa. Oh, yeah! Kailangan pa bang i-memorize yan? Okay, ang aking line ay, bilisan mo pa. At ang aking sitwasyon, galit na galit gustong manakit. Sabi ko sa'yo, bilisan mo pa. Ganyan. Bilisan mo pa. Yamitay ko na sa... Bilisan mo pa! Bilisan mo pa! Ding! Ang bato. Habang kinikiliti ka. Okay. Ding! Ang bato, Ding! Ding ang bato. Bro! Pag nilabasan. Wala daw ako sa context. Pag nilabasan. Sige. Ding! Ang bato! Ding ang bato! Parang pigsa. Yung pigsa kasi na lumabas yung nanak. Ginaganon ko siya. Ginaganon ko nung bote. Ding ang bato. Ding! Habang kinikiliti ka. Ding! Ding! Ding ang bato! What? Ding ang bato. Pag hinahabol ng zombie. Ding ang bato! Ding ang bato. Okay. Galit na galit gustong manakit. Ding! Ang bato! Bilisan mo pa. Jebs na jebs ka na. Bilisan mo na! Hindi ko na kaya! Ding ang bato! Pag hinahabol ng zombie. Ding ang bato! Bagal! Kailangan pa bang i-memorize yan basic? At ang sitwasyon ay, pag nilalabasan, bahala ka na sa konteksta niya, Chinita. Kailangan pa bang i-memorize yan? Basic. Pa-order po ng isang sinigang with rice. Pag hinahabol ng zombie. Pa-order po! Isang sinigang with rice! Pa-order po ng isang sinigang with rice. Galit na galit, gustong manakit. Para! Joke lang. Sabi ko sa'yo pa-order nga ako! Sinigang with rice! Sinota mo ang best friend pag hinahabol ng zombie. Ako yung hinahabol ng zombie. Sinota mo yung best friend ko! Bilisan mo pa. Ay, gusto ko to. Jebs ka na. Bilisan mo pa! Bilisan mo pa. Pag hinahabol ng zombie. Pag hinahabol ng zombie. Bilisan mo pa! Bilisan mo pa! Sinota mo ang best friend ko. Pag nilalabasan. Oh no! Sinota mo yung girlfriend ko! Dugo, may almoranas kasi ako. Sinota mo best friend habang kinikiliti ka. Sinota mo ang best friend ko. Ding ang bato. Ala. Ding! Ang bato. Sinota mo ang best friend ko. Pag nilalabasan. Uy! Sinota mo ang best friend ko. Oh yeah!
Basta. Kailangan pa bang i-memorize yan, basic? Habang kinikiliti ka. Kailangan pa ba? Uy! Ano ba yan, Jasmine, ano ba? Kailangan pa bang i-memorize yan, Jasmine, ano ba? Ay, nako. Kailangan ba bang i-memorize yan? Basic. Pag nilalabasan? Kailangan pa bang i-memorize yan? Basic. Nilabasan ka ng ano? Kailangan pa bang i-memorize yan? Basic. Kailangan pa bang i-memorize yan? Basic. Kailangan pa bang i-memorize yan? Basic! Kailangan pa bang i-memorize yan? Basic! Ang context, pag lumalabas na yung ice cream doon sa ganon. Pa-order po ng isang sinigang with rice. Habang kinikiliti ka. Pa-order po ng sinigang with rice! Pa-order po! Bilisan mo pa. Ay! Pag nilala... Bilisan mo pa! Ayan! Bilisan mo pa! Bilisan mo pa! Yan! Ay! Lumalabas yung ginhawa ng katawan ko kasi kinakamot niya yung Makati. I-follow nyo na po kami. Mag-subscribe na kayo YouTube. Dito sa YouTube namin, Love Radio Manila. Tune in lang kayo sa 90.7 Love Radio. Huwag kalimutan, makakatas na nakalipas. Kasama ko si Tanya Chinita. 5 a.m. hanggang alas 9 ng umaga. Dear Love, alas 9 ng umaga hanggang alas 12 ng tanghali para sa mga totoong drama. At huwag nyo rin kakalimutan na laging tumutok sa Kumikinang na Tambalan na 12 noon to 3 p.m. Mondays to Fridays. 69, kabaliktaran mo gabi-gabi, 6 to 9 p.m. Huwag mo kakalimutan, makinig ng aking programa, alas 9 ng gabi hanggang hating gabi. Kung may sikreto ka malupet, ako nang bahala sa iyo. Rocky's Secret Files and Top Secret. Bye, everyone! Metro's #1 Love Radio. Basic! Naniniwala ka bang masarap ang bawal? Kasi ako, oo. Ito ang podcast na hindi pwede sa mahina ang loob. Lahat ng kwento, totoo. Lahat ng sagot, maharot. Ito po si Tanya Chinita at ito, ang usapang sobrang sagad. Maraming nalalantad. Ito, ang podcast na Rated Tita Max. Listen now on Spotify. Matagal-tagal na rin ang pinagsamahan natin, mapaliwanag o dilim, patuloy pa rin nagniningning. Sama-sama sa tawanan, maging malungkot man ang iyong pinagdaanan. Sama-sama sa tawanan, mapaumaga o gabi, ikaw ay sasabayan. Di ka na mag-iisa, may kasama ka. May kasama ka, kasama mo kami. Kabisyo na magsasaya, na magsasaya. Sama-sama, kasama mo kami, kabisyo. Sama-sama, kasama mo kami, kabisyo. Mapaaraw man yan o kahit na mapagabi, kasama mo kami, handa nang magbigay ng ngiti. Kakwentuhan, kaibigan, wag ka nang humikbi. Araw-araw ka sasamahan sa bawat sandali. Love Radio, tunay mong masasandalan. Kahit sa bahay, sa kalsada pa o kahit saan, kami inyong kakampi, laging mong tatandaan. At pumuti man ang buhok, ikaw pa rin ang #1.